Dua elat, ako doon muna. Lagi sa mga tulog ano, engineering. Hey! Madulas kita siya, madulas niya. Oh, tayo na lang sa urat! Mahalong ka, makakawin. Wala dito sa loob! Chocolate on. Kape. Chocolate. Yan also, tomorrow. Kaya ka. Siba ko. Pinakasobo na DJ. Pero may nakalala na lang. Ay, makawalan ako din ako sa luwas. Nakakuna ako. Diyan. Ingat ka ba? Ay, makapos. Makapasok. Makapos si CJ. Ano ko nagkakapos lang sa ako? Yan, pasan pa kami sa tagpo. Ayun, pusulo ko nga si Puro Pilyo. Yung paano, dangag, Ako grabe. nung kaya ilalong mo. Wala ka na yun. Kalinarog ka kanina. Dako na Google tuman. Yan kasi, kadangagan mo yan kasi. Wala ka na yun. Kung ka alam mo. Oh, naling mo ito? Nalig my mail. Nalig my mail. Yung tab, Google. Yigis mo na. Yung ano, ipag-click ko na. Okay, guys. Bumili kasi ka pa, Joy. Ako na ka, Joy. So, nalig my mail. Nalig my mail. Ako. Nalig mo rin ka para pindot. Rabat-rabat mo nga para pindot. Dati na yung pang naputun sa iyo. Dati, kang gini po di po tayo sa nga yung pang kugilang kinag ko dyan. Sipadan dyan. Tama na din yung hype yan eh. Ano? Ano? Ikis ko. Bakit na ba na yung ano? Wow! Ina-search na. Oo, sa takpan ako. Ayan na ako, sir. Sige lang na yun. Aba, gusto ko limited dyan ang dahil. Lo. Hindi lang matuloy hindi ko rin. Lapag na dito sa Jol. Sabi na sa Oo, Jol. okay. Ano ko naman? Nakulo. Magkano? Nakulo hindi ko yung Google ko. Oh, nag-alag na. Eh, masarap message lang ginag ko. Hindi nga siya, oh. Awit, hindi ka na pala. Buka mo na awit. Kailan ka? Magaganda na nga yun. Eh, Lord. Good friend, wala ko medyo Ay, nakahamos na. Yun. Balik Jol, alam ko nga yun. Wala. Soda ko rin nito. Hindi ko kaya sa nakagandaan mo eh. Iguan Jol. David TikTok. Ate. Ano level mo na, Ben? Ay, everybody David Kisay. Fire 4.
ang papasa na mas Sabi ko, ako ito sila may usap niya. Iyo! Iyo, dyan ako makapag. Tersing ko. Kaya ganun ka buhay. Hindi ko yung ako na dyan sila pero wala. Dapat na episode mo sila na lang pero wala ka lang. One. Ano yan? Tira na level ko. 1,000 na pala. Hindi ako pasok ko dito. Ano ba yun? Hindi mo kumuliwa. 2,000 na level. Sobrang pati para pa ko din. Second si Tulad Suwayo. Dapat lang sa tipag Suwayo. Ako din mo tabangan. Tabangan ta as minsan ang abas na minakawat. Siyempre, Bakit, di ba? hindi ako yung hindi ka siyempre. Muli, dito ni Luya sa passion. Naga, matuloy ano rin mo. Parang gusto ko sa mga pinunta agaw. Naga, masaya sa isyo. Oh, may pala mo din. Kung hindi ako sa ulo mo na, bago parang lahat. Hindi na. Hindi na. Wait ka ba? Hindi na. Pili na din ako. Hindi ka magpili. Itaro ka mo ni Papa. Mabot ka talaga bibili. Noon. May kwatang. Pera ko na nagtututok gusto mo. Kung ikaw ako, hindi mo rin magkawat ka na. Wala ko sa iyo. Hindi ko sa Connect mo platform pa yung Kanta mo dito. Party ka na usman ka. Mura usman ka. Sila. buwak na sila ko. Abang ka sa snow. Ano yung ko? Hindi tawag na si Tulungan si Kala. Stress. Gabi. Ito taon din. Ano na ako yan? Kasi kita ko lang, bayaran na ka talaga. Hindi kasi kung gusto sa mga daw. Bayaran na ako sa may mo. Sige ko sa kabayan. Pero ano, hindi ka magkawag. Hindi mo daw. Episode sa rumal daw. Wala nga, bakal kating na break. Ano ko dito? Dito na ako. Dito na pera. Pera. Buli-buli. Natali ka na din extra. Yun na. Ano ito? Kaya ano, talo. Natali ka lang talo. Yun na. Ano ito? Tigtas. Natali ka lang extra. Yun na. Ano ito? Talo. Alis lang. Yun na plan. Pag tinagalog, kulay na palo. Gano'n. Tapos sa laboses. Yes, yun. Iyo. Natawag mo pa ba yun? Official. Quiz. Hindi, bawasin. Hindi na. Bawal ko dyan mag-managing. Apa. Bilba na daw ini nila ni ano, liog. Buwak yung buso. Buso ko baga, hindi namin yung talaga buso.
Harap mo yung nagda. Gusto ka ngayon ka, matabos ka din ka para sa... Pinapil ko kasi si Gigi nagtatarang noon para pinaram ko ay inulit ko. Alam mo, wag mo ulitin ang sinasabi mo sa tao. Ublo, ublo, ublo. Ginawa yung tulad din ng salita. Okay, hindi. O man, lugar. Ako, yung gano'n. Malaga to bang tao? Hindi ko mga palaga to kon. Mura na nalaga to. Ano kayo biyo to kung may pang ipan to play. Kahit sinisan. Play. Sunay ko sa YouTube, kung anong mako niya, i-edit mo sa lang. Ako yung mga ano natin play. Pag nakakuha siya ng bang, i-edit lang. Kasi sa ibang men, edit ka sa mga pulong. Tapos ang palpo niya, mas mababa. Kabao. Mas kaso siya baka. Hindi pas 1,000. Pwede. Natakot siya ba ito? Ay, kaya. Wala ka. Pwede pa rin yun. Sige, Mel. Sige sa lamin. Dalit ako yung tawan. Ano, sige. Nakalike. Yung mga kahit na muli na Sige na, X! Abutan. Ano na yun? Sula ba sa labong titi? Sulay. art bakit ba yun ako birthday? No. Sandali. Pink. Saso. Ano ito? Nawala. Kamerang page. Ito. Ayun. Tigtat ka. Wala na. Ewan pa ako. Sorry. Ego. Ay, so ano. Pero island. Ano? Sige, ito sige na kumakain. Why? Kung aray. Hindi, why? Ay, why? Sa Sa langit. Ano? Patay yung sa langit sa SKI lang. Langit mo din. Langit mo din. Sabi ko ba ko? Pero mga yung ibang na naman no. Era. Kaya na ba mo? Dali mo sa kalimut. Ibang na naman no.
Pinagaran na ay sabi ko pangyaran. Kawan ka kang piso, kawan mo sa loob. Ang mga piso ako hindi makawat. Kaya ako na, kawan mo na nakalagay. No. Piso. Kung nadasin ko, teka lang kawat. 1, 2, 3, 4, 5. Odigio 6. Ang VIP, bali 20. Kasi ulan. VIP nga. Likan rin. Paroso. Kaya mo niya may sulit. Siyempre. Di pag nasabot, di pag sa pili kasi, ano yung bawas? Ha? Ano yung bawas? Bang. Sabot. Oo. Pag sa kao mo ko. Pag ano ka, yan ang pag maabot ka. Pura ka na lukot. Si Jeff Walgrave, sa may ano, shark. Shark Island. Bago kang kuwan. Ay, ito po yung kukulan naman sa Balipan City. Basta naman ako sa Walking in the park. Lolo, ako na yun. In the park. Sino gusto pa doon? Yan ang mura mo na sila. Inadali yun yan. Panaginip na siya na ang Kuman ko yun. panaginip, kailan mo ah. Naging tulay ang duwa ko. Ako na yung wala ko yan. Yan o. Yan, panaginip pa. Tunay. Panaginip. Baka dumaan eh. Siguro sino sa akin yung hindi ako. Sabi sa mga gayo ko. Charot yung mga ginamit siya. At nabawasan ako. Hindi mo na po yung mga Ang kailangan ko ito. Karoon dahil naman kami kayo. Diyan ka sa 1J. Sa eh. Mga 20 mo sa bata. Diyan ka na? Sisay na din. Sa trip. Insecure. Ano, friend? So, table down. Nagkirin na sa ako sila. Left the door. May boyfriend. Left boyfriend ko. Bitis na ko ah. Saya ka mo. Bitis sa iya. Nababalik mo Sige sila. na. Nababalik mo sila yung pagkakasunawan Dahil na ko. Yo. Nababalik ka. Dahil na. Sige. Ikaw Yan na. sa doktor. Yan na. Ibang plus mo sa kama. Hirap asa sa dito ba? Wala akong kadiyo sa bitay. Oh. Kaya ba nag-upgrade? Sa alkan, hindi siya kama. Tama ba? Kapag-tunaw. Sabi ko ni Stay Town. Maano na ko sa basa ko. Sa bulo. Yeah. Boom. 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 Ano ako? Dati. Kamu na muna. Meron tayo. Meron ka. Ito pag hindi ka kapag hindi medyo nakakal. Ay, Pag hindi na kanin, dapat ko lang. Kasawan. ay.
Kasi grade, makakakuha ka, mas popular dahil na yung limited boundary per Ayun, sir. open, Guys, kakain. open man. Sino? Ano mo? Oh, tadi malay. Oh, tadi malay. Ha? Lagaw. Magkira ka? Ano ganun? Yun. Naka-open pa sa akin ko yun. Kasi yan ito sa mo na Yes lang. kuwari na sa laway, ay sipit sa na, limited na. Daw kung ba pa. Sumunta ka dito sa Lucky Day. And then, 70 sa na, limited. Book. Ano pa, iba pa magkakasan. Iba pa ay day. Iba pa. ang ano, tatawag sa'yo mo kasi. Dahil, nakulong pang ano, dahil pang ano, nakulong pang Ano ba mo na boss? 70 ulit, beses. ano nga, limited. Gusto mo, hindi kayo nagbibigay, ano, saan ka na, magkakasibigay. Naka-open pa ako. Ay, limited. Guys, ako yung nanalo, pugi ako. Pugi pa ako. Part mo, hindi ko pa. Wala yun. Gusto ko na yun. Bilang eh. Search na lang pangalan ko, Jay. Para, ano yan, kubak ka. Ikaw, tap mo. Iwa ka naman, para-para ka. Parang kakanta ko yung Late. Ibang mga ito, dadali ka, dadali ko mga kung nasa ito, magkaroon mo siya yung si Bukuli na, paano nakawag yan? Subukan ko lang. Uy, ito. Plain yun ang sinasabi mo. Ano? Yan ano, Gas. ah, Tama ako. Sa kuya, din na sa kuya plain. patong. Nakakali. Mura guys, pamano, Subak, balay yung yan. ikaw dito, Yun eh. Yun ang tinatapos. Yun ang Aming ang nakuha mo na. Pagkati. buhay, maraming kapakanan, magawa sa Hindi na magkano ka ikaw, ba siya? Ay, wala ako wasto. buhay, taka nga niyo, ako po ba? Wala na. Sabi, kaya pa, ikaw, wala kayo. Hindi na dyan ali. Yung pero, kaya man, grabe, di ba, no? Sabi mo pa may drama sa nag-gravity. Ano? Wait. Paano ko ba ito? Ano, nagbibigay
Sige, 47 naman ang salo mo na. Sa taas ka na, baka diligaw ko naman. Ay, joke ko. Yan yun ako ko. Ay, ba? Aray. Matagal yun ang ganyo. Ang mga Wala ko. Nakawin din na kayo. dapat, subihan sila dapat. Para, January, yan ang away. Dito na. Nakalawa ka din. paano na? Pero yung next mo po ay Bang, tayo, pwede kayo po ang ito. baka yung hindi. Ako, nagpat, bulit niyo. Bulit. Tara, ako ano ba yun? Ano, sorry, ka. Ikaw may ano, sige. Hindi kasi. Kung pa nga. Ito, kaya ano, Rose, Pina. Texting nga nga, daw. Ali ako. Ako pinipigyan na sa rock. Kasi, Ikaw ba daw? ali ako. So, Nag-leave ka sa kundi mo. sa ali, ali, kasi, kasi pa, kasi, punta kang hayop ka. Leave. You know. Boom! Kagalit na. Tapakan mo ba kasi siya? Yoko. Ano? Level you play? Level you play? Bawasin na. Paano ba yung ko? Tapos ba? Talaga. Nakalapak ako. Magkano mo lang dito pa? Ha? Oh my God. Oo. Kailangan. Ano, hindi siya din. Oh. Para. Magkaya ako doon. Kung nirot naman sugar ko. Makalita ka na sana. Ayos yan. Kasi makalita ka na. Di ba kala hindi? Naging pass. Oh, makalita.
Baby, Hindi ako mahawig ito. Mawag kinisan? Ako. Ano? Ano si Diyan mawag kinisan? Ano yan? May na... White rum? Yeah. Ako naman ang ito. Yan ang nabigyan ko niya. Yan, di ba? Tago tayo. Ano yan? Wala. Yeah. Marami. Ay, yung kailangan pa. Diyan na lang. Ay, ano, makatawag-tawagan. Yun, pinakal mo si Jay. Marami kayo. Kanina, pero paano pinakal mo? Pakalos ka lang. Search mo kaya, ano ba hindi ko to? Hindi ko maarap pangalan. Ah, yan naman. Hindi ba kayo hindi ko pala ko lang pa. So, kayo, masaya naman lang. Doon ka lang kaya na din. Ayan, okay. Ang 50 Robux lang. Aray, doon mo ko yung review. Bing mo lang. Nawa ko na yun. Yung pinamit ano rin yung sularang out. Ay, yung ano yun. So, we will do what is it? Yung free ka dapat yung box. Hindi pa nga niya. Ako na nabigyan tao nga yun. Ano eh? Ayan. Thank you, magsasabi ko po. Tapos ang export. Hindi. Ito, di ba? 1 MX, kaya magkapot. Dahil magaling mo. Ano ito? Mga Dayo ka tawad. na. Dayo ka na. Dayo ka na. Control na. Marami na ako. Ano power mo na no? Alay sa ko? Spray. Ano ito sa iyo? Espada ito. Dati na si Julio. Bigyan ko na ako.
Hindi ka nakain. Kahit na ako kahit gamit ko ng SB ko. Milestone. Anong May Z? sarap ka na ba ako Anong Z? that is good. Kaya George. Kaya, Wala na, ito baka na Z. sarap. Green ko ba green? Ayan. Ayan mo yung play. Ano nga yun, friend? Ako na ba ako nga nga yun? Ay, oh. Naman na si... Tuloy ko na ito may nagilin at kaya ako na. Ayan na. Kita ko mga DJ. Ikaw, George. Bagak mo kayo. Naman dito madrap bigyan. Sabi na lang, sabi ka, diba? Laga ako. Kasi pa ko, George, saka. Yan, lago. Puli. Kaya pa niya mo. Kita daw, kita daw. Sure. Yes, ko na ako say. Triage pa. Pag may gulat ako, yan na yun. Kasi mo pa sa kayo. Ano pa wala ko, sir? Ano pa sa kayo? Uy, kasi di ko ay palaban kasi. Hindi mo mapalitan pag Yeah! ang mapalitan ko. Sinit ako din. Ako, yun na. Mapalitan. Buti na ka di ba same days?
Ang ina mo. Buhay na Uy. din. Hira. Ikaw pa gusto. Ang ina mo. Pag drive ka. Oh, bilang sa'yo. Uy. Di pa kaya gamit ang tree? Ay, Wala maabot ba ako naman? Pero kayo, gamit mo sa tree. Mata. Gusto ba? Gusto ba? Everything all of the time. Everything all of the time. Tama ko din, everything all of the time. My gosh. Taon mo pa ito. Di ba maganda yung ito na lang ba? Ano si Ken Paul? Ito. Paul! Ay, tawanan mo na. Hira. Sabi ko, Yaso, ano kaya? Why kumain mo? hindi mo sila lang. Overrated. Ako, bye-bye, Jules. Nalikap naman ako, Jules. Gusto magagawa. Sobrang pa. Biya, natakas ano kang wire sa wifi. Then makakakuha ka lang din ng espada din. Hindi ka rin kasi hindi ka sumali. So, po lang ano. Espada. Ito, sobrang ito, hindi naman ito. Respect na ako.
Buboy. Yung sabi niyo pag kanina. Iya, dan kita mesti di. Ako din. Tulong mo sa iyo. Buwan na. Nanti kami minakawan. Tapi ini kasi. Apa? Kami sudah tinggal baik-baik. Terus aku pangaju. Balik-balik ka na naman. Pan sa kani boy? Na? Ilang siguro na ilaw. Ay man. Pinuta na si Rano. Oo, pili mo daw. Oo, ikaw din, bidra, ano? Ah, bidra. Oo, pang pito ka. Ano kalaban nyo? Dada pa kalaban. Ano, 350. Medyo na. Ini kaji, lagi kira manjol. Jol, apa? Kita dulu boleh. Ada itu ada apa? Boleh, boleh. Buti nakapod. Ano mo muna tayo? Ano ba kalapin? Airplane. Ito mo ba ito? Malulog. Ublong! Ako ka naman tayo ublong. Baka ka rin ang ublong. Ikaw, dito ka rin nakakawa. John, tell you. Babae na po. Gurungay, tangao yung saksakan. Gurungay, aning. Higa manjol. Higa. Ano? Ito na naman. Basta hindi na magaling. Padali. Ito? Hindi mo, nakasaksak mag-grab ka. Bako yan! Hindi na kulit po niya. Ano rin? Ay, gano'n. Ano? Secret.
Ano daw rin yun? Look, aki mo lang ka na may bisipin, look, may ginon. Ayo, kan ito. Orang money. Original yun. Kasi duwang army yan, nakikipis-tingin kay army pagturog sa may video. Siguro ko yung ano. Magsa ako ba? Ano mo, module, pati mo module. Ano daw? Kasi mo tamo na. Gulo-gulo ba dito? Ha? Ito, yung saka. Nagkakaya pa ito. Ang sarap ito, kaya na program. Ipati mo tanga ni. Makasog. Makasog. Okay niyo. Ay, ano? Ano? Pati mo sa Ikaw na nga training. Big bakay. Sagutin na nagkawin tayo. Okay. Roti doon. Kilo ako sa ito. Gusto ko ito. Ako sa sige. pag ako, lulunod kami. Tama ka, John? Gumo. Yung sabi na, doon ko muna, ako muna. Nakakawat mo na, natigla ko dyan po. Wala magapol. Hindi yung nakawat ko na. Hindi nakawat ko na. Pero pa din gumagang stand. Ako nung kasi din ng araw. Hindi ko na lang. Maliyo ko na nakawat. Buwang, mali. Bakal ka po, naman o. Tulpun ko na nga. Yung mo lang bakal. Yan na, binadil ko na ayos na. Yan mo ng balilan. Sabay ko mo ng balilan. Stone. Kanin. Maria. Ay, katawan, Jules. Wala pa dyan na tao. Ano ang lawan mo? You know, bakal di ba dito mo tangan? Kuan. Oh, yan oh, yan oh. Sa ito. Yeah, right. Thank you. Hindi nga na kulay na. Ito sa kuan. Ano ba yung mga kaya, hindi na kaya para hindi na para ano ka lang ito. Yo, dito. Ay. Hindi na sa kamatik pa no sa live kanulo. Para ito ba diyan nakain 41 doon nakain.
Paano na kung yung kung ano, 40,000, 50,000 ano, kaya ako na ako. Smiling. Ipahan mo. Tapos ako sana. Mayroon yung ano na, Hello, kalay. Kaya tayo baka nag-red po na po na. Hirap magkabuloy. Hindi ka dalong buto. Hindi tayo kung binaan ngayon. daw asing kapit mo, di kang sawa, di sawa, daw dos bati singko, yupit. Please, hindi ka na yung mga kinas. Maagsiyan, please. Baksala, bak ng payo. Iya rin. Bak ng payo. Bak ng payo, bak ng payo. Bravo. Sige. Ha? Hindi, kaya ako. Sige, nagpapapayo. Sige. Hindi, eh, sa Mariro. Sige, ngani. Mga sito nila. Hindi ka na ligaw niya sa Mariro. Puro. Sige, ngani. Puro. Sige, ito pala. Tao nga, ni nga, sa Mariro. Kapig. Pabulas. Wala ka. Berubut din ang tak. Gurubot akong yan sa imo. Amat mo din. Ri. Gusto mo pala nabot mo kanta ko imbis magpabararay. Amat mo rin. Silat ko si Sean. Dadamay na naman ini na yan. Manapagkaara mo, likatanin ko. Talagang buhay Sean, naman. Sanara, Bobo. Sanara. Yan! Siya nga ipuni. Eh, si Jake. Ayaw, sumarino ko nga ni nga. Pero si kita dyan. Eh, bola. Kita ko. Ay, Ano man? Ano kayo na? Gusto ko. Nakasanok kita. Lepas mana lu dulu? Ay, kailangan mo sa court. Man na. Tinda ko nga si ano si Luna, tawaan. Eh, ang chat ko ba si Sean? Nagabot ko kung ano. Kailan yung mag-aalan na ako. So, ano, sifat ka, ano, tatay na sifat ka, suppose niya ba, tatay na sifat talaga. Sabi, ay po, tapos nagapot ako sa area ko, nag-stand mo siya. May skin sa ano, custom na napapabakaan. Kasi, dahil ba ako mag-delete? Dinilit ko ito. Dahil yung nag-delete dyan. So, ko no, duwag na. Kaso, siya may bagang ka squad sa ano, TRH. Iba ko, kasi binibuli yung art. So, ginibuli dyan kasi yung chick mga squad. Yan ako doon. Ha? Kasi yun ang mga ito. Pinaganon pa ito sa mo, ano,
Ado si baga katang lagi si babae. Mas pag mo kailangan ko sa ako. Kapag baga mo dili mo tawa ano, si paparit ako yan kaya ang mga edit sa mga TikTok na. Hindi ko na mga ta. Guro ko sa wala. Sa inyo, tapos ka nakagawan. Sinabi ang Maray pag lang ko. Pangkaya ka sa niyo. Ala si W. MN. Di ba, Lord? Mabalo ka tapa? Mabalak mo sa Valorant. Kami nga ta sa ano sa Zane, sa Zane ba ya? Babaral ito, kami Ray. Gamaralo mga open mo na ako pa. Nagano ako yun. Ay, nag-yun ako. Si Aki, nagbabalo ito. Sinap-nap siya. Then, Hindi ko nilaway. Pasak na guys. Kapahilig ko ito. si Aki pala, nagbabalo ito si Aki. Tingin ko sa Aki. Gamay-gamay yung tama ng balo ba, huwag na makisama na. Hindi mo tama kasutog man ito. Ano yun? Hindi ko meron yun eh. Kaya hindi ko pa nakaluwagan ko ito sa, hindi ko para taramang ko ito sa Casino, sa akin. Pag tika po ako, tama balo, sa taramang wala, pang mahina lang yung balo. Ano? Yun ang ba yung nag-gawas yung ako. Para ibang ano kang balilinda. They, pag maano, yan na, may mga skill lang sa mga skills. Oo. Ang mga yun. Tapos yan na ano, yan na. Gano'n siya lang kung siya, tama siya, ano ba, mga skill ko, tapos ayaw ko na. Gano'n mo siya gano'n mo siya. Kaya mo ba ito? Oo, rasuwa mo. Paano yung kumawa ng YouTube? Bravo, si Buta. Yung disapin, ano ba? Ano ba? Tama. Ayun, wala akong kalipot na eh. Ako ba kaya ako? Malayo din dito. Napaksit niya lang ulit. Papakataw doon. Tapos itong ulit ko. Ano, mga lipot nito. Malayo ko lang. Kung ay kinapya na, ito niya ako baka lang makuna ako. Dahil mo ay, araw mo ba mo tapat na ito? Mo tapat? Jay, Jay, ako na ako. Oo. Oo, batak mo din yun. Porta pa na. Boda dahil. Box. Nagpili ka siya. Yung box ko. Ano, picture din si Zabo, hindi ito mapag-ilig o i-city. Ano, Miskin pa pila. Miskin na pila na. Kaya mo pa mga parid ina. pa. Doon si Man ang ano, ang gibuhan. Doon si Man, ililiot pa yun. Tangay pa, isa. Kahit? Domingo na ito. Domingo ka? Pwede Pwede man ang tao mo, kabanga, tapos pagkao ang kabanga, pagyaw na. Hindi na sabi ko. 450 man ka ng taas, tapos hindi ikat na. Ikaw ako ng 225. Kuya, wala sama mo, ay sa Manila na. Sino ka sa akin? Kapag imabe daw. Hindi ko gagawin ito yan. Naliwa ako. Tapang. Pero yung kamit ko nga, di ba, diwa? Ang ano, awat may kasudma, sa ginakaabot, pala, bumurag. Ayun, ikaw rin sa Jerry, balon mo kaya Jerry.
Ano sa sa amin sa balon mo din na? Sa ano ito sa Hindi mo ka jeep eh. ha? Hindi mo ka jeep eh. Yan. Ha? Oh, hindi mo ko. Hindi na gamay. Kasi sinahan. Kamu na sana. Motherfucker. Ano, yun na talaga ito, Ray. Ano lang? Or, surat ko yung ay, kira naman sa nagiging kita ka, Yun lang. marami, ha? Kasi, Ano, ano na talaga, ayun na, may load na talaga. Yun. Nakanyagay naman sila, sa makakirit na ako kasi nila. Sinalaman sila, takbo. Ha? Ay, beta pa lang mga limang mga Hindi, pwede daw, nilibis na niya sa pulo, is gawin mo kakao. sa pulo na magkita. Sabi ka ni Barangay San Rey ko daw ano, sa Rangatos sa takip ko sa pulo ito player. Yan eh, yun na. Eh di, man, pero 800 man sana. Routine ka ngayon. Sa salvation ba ito, ano, 800 man sana. Ay, iba mo hindi nga yung video maganda sa karta. Meron ka na nga, ipunta tao sa mga ano na eh. Mga rangarap niya. Basta ng trophy pa nga eh. Saan yan, nakikita? Si Faith, nakasayo kung na, pero lang pa. Kaya nung yung Trace, Trace. Ah, Gusto mo ayos eh. maparid ko baga dyan kawat yung first week of May maparid ko baga yun that's mapainom yung tension sa ano nga iba nagpagiri ko na sa espiritu Alright, kami na decision mo sa espiritu. bukman siguro naman Naman mo. Ano sa sakto daw kasi may pera ka na ha? pera ka na sakto mo sina garo-garo yan hindi wag ito yung ano na naso argit ako ka na edit kung ano nila super certificate palitan kasi wala lang naman sinibigay mo grade sa kapitol kaso ano ang Hindi na kaya nga ayos eh, na naman ako dyan tayo. Yung mga alam mo, sa espiritu. Sabagay, di bali pa naman daw, kabus lang pala mga kalaban. tapos ka kailangan mo kung minimidate kaya minimidate iyo at magod kung yung stay na immediate iyo ang tapos na lang Yan, Maria. malayag-layag kita Sabi ni Carl, sabi ni Carl sir ano niya dati spirito yan mo daw siya pakialam daw kung bakit sila dahil sa mga Next,
Next kawat, yaw na naman siya. Hindi mo na problema. Daw na. Madaog ba na spirit? Diamond, first quarter pa sa nabagla. Ano niya, no? Porotol na siya. Ayun na din, Diamond, in the second quarter baga, in the second quarter, ano yung kaya first quarter, na ano na pag siya na, yan, nag-graduate ko baga. So, second quarter, hindi pa magkawa. Ay, third quarter ata ito, pag ano na baga. First to Kaya mo second, sana magtanggol mo. Nakuha mo na. Hindi mo sa antik mo. first to second, Kita karang mag-iswari pa ako. Mag-boxing eh, dyan kang hayop ko. Nagsaro ka ng kalaban. Para suwahit na itong librek na pandok. Full pa ka na ito. Grab ka na ito. Nilaglaw ka na yo. Buha nga hayop niya. Hindi mo kapaya na hayop. Because, kaya mo yung iba, ano, dahil, ano, masikunde, pag pinaraman dahil siya, karamin niya siya, hanapin mo yung matapos ng bawa. nagtutulamaw mo na handa siya nakaglab. Bigat rawa ng glab. Ay, lugi na. Glab ka na yun. Nagbibilag na. Pero may video ito. Pangkarang ka na yun. Ayun, nagbilag galing. Nakornera siya isang card. Bilog-bilog ka nga. Sige ka na. Para ang yan si Papa. Ay, Latino, sila ni Papa niya. Ano? Ano man? Ang sarap pang mga Rosilda pala. Hindi, dawa si Spirit sa nangaliw sa Japan baga. Laponic. Pero si Jul na baga, then para sa rin sa mga tuba. Sa ina man ang galing si Park, nawi rin mo sa mga Lugya pa rin sa pagdiyan. Kaya pagdating mo sa yun kaya ito sa Sigo ito, karne. Ayun na sigo. Eh, mag-iwag, tutulak ko ito. Maaari ba ko sa naman, tutulak ko naman. Siyempre ko siya sa'yo na Manggulang na. Pagde ko kaya, magagamutan mo. Mas kanalok siya, ano, kung ano gusto sa libong ko, dahil ito mga pinadali. Kaya pwede mo tumiwas ka. Ako nga sa Galing gire buto ang mga tanong din nakakabot gan birolo ano ano kanila ba hindi sa pula nakakatalbo ako makulong ko natapira ko sa ito ko ay ito ko ay pagkatapos ko. kaya nga nila mapadarap sabi ko na kaya wala ko na nila kuya Pero kaya nakawin doon ko ano, trabaho. Sa gamit mo po, ay sa gamit mo. tira for 15 months na ko na mag-first bagoan sa tama solo na si Pusa nita Kapag Domingo mo ka naman. dahil sa ano nga masurulit na sinagit sa amura pala
Pwede nga hindi na kita makambag ng magkarambag ng tansan. So, ano yan? Sa magkasulit. Ang martere, mga mga tao ko rin po mga salita. Marese sa mga mayaman din sila. So, ikaw pero, nene, may gusto namin na kasi mga natin. Ano, job kami, nakabuli pa. Ayun. Ay, ganun din sa computer relay. Kasi pagkakayo ng computer. Kaya katawag ng official. Ako sa Sabi ah. Sige na kawat. Ha? Dahil doon sa ano na lang. Ha? Dahil mas bayan. Ano ba? Pinag-dahil. Pagkamihan na niya, ano yung tiga nito? Papalihan nyo. Sika! Yan eh. Ha? Ano, gerado yun. Duwa ng nato. Sika, pagkakala na nga eh. Sika, ito, tayo. Kasi, iyo. Kita na ba ako kayo sa Ito man, hindi kasi ba kaya ng truck nito? Ay manaupe. Ito. Sabi ko ba? Out na sa one. Ang tao doon. May nalagyan ko sa one. Pwede mo sa stress, sabay na rin. Uy, yun yun eh. Never hunt. Balorang day pa man. Hindi pa man nag-random Yung balo. Permanent to din gilid mo. Ang Rosen sa may puti, patalagay gamit nila. Anong gamit nila sa Valorant na ano, eBay? Iba yun. Okay, distinct na daw. Hindi mo nag-chat to. Facebook na. Marami na ito. Pagdaw ka pa rin. Ang ininakawatak kong balo, patakan kong balo, bayahan ko na muna ng vlog. Tapos bayahan ko na yung patakan. Acting window sana. Salamat. Ano ginawin ako pagkakalit nga na ibang tawad. Ere man. Kulig iba, kulig mag-convert sa balo, ako lugi ka. Ay, hirap daw niya.
Anas, laro. Yang sa cellphone. Valorant ka, Nick, ako. Sige, dito ngayip ka. Ikaw, di ba yun? Garo mo na lang. Itadak pa sa ko yung Yano? Yano po? Yano mga ang bulan ang binutudo. Bulan girl. Diyan, ninenta yung bigas. Ninenta yung bigas. Ninenta yung bigas. Gina, sukupa mo na nga yun. For the first blood. Harus kayak ini ngayo. Harus kayak ini. Udah mulai terlambat ya, cuma harus kena ini posting semua pangaruh. Kaya benar siya. Oi.
Sino ka nga i-vlog kung pala nakalabas? Utang ina mo kaya nga ayip ka, nag-reload na ito. Mura mo may gulol. Majakap ka. Tandaan mo. Huli ni niya. Dito. Hindi, wala ba ito? Wala pa ka nakakapagpipin na. Yeah. Mabalik tayo. Begini ko, no? Ay, ano, TV. Parang pura sa TV. TV. Ilang TV niya. Siguro doon. Ay. TV. Uy, hindi puta ka. Yung habis ka. Wala akong pinila. Hindi na bang TV?
May balakid ko naman din. May balakid ko. Well, yes, sabi mo. Ano ba ng ugat? Ang pala. Ang itsura mo na ba habang bago talaga ang pangalit. Parang ginagawa sa tinatawag. Hindi. Ako lang naman ang clear nga ito sa mana. Bago ko lang ang clear. Waro, sabay. Ka-delay. Sukuan rin, iyan. Kaya makauwi ng flashlight. Oo, nagkabaralan na ako. Medyo Napapagmula na sa akin, dahil sniper. Siyempre, magpawala lang.
Kaya nga. Hindi, bilang ina mo. Basta kayong pagkakalili na dito kayo. Dito kaya. Sinira, Alfonso. Graduate. Tangina mo rin may stop na yung nice one. Nice one. Nice. Putang ina nga po sila nakabuhat. Yun yung balugang yung tiputa. Buhay ko lang gusto. Kaya nga yung pagkakadelivery.
Binisyan ka na yung ayos eh. Hindi po sa akin yung register ka lang. Ako nagyan mo na yun.
Ako, hindi pinamadaklay. Hindi ko sa tinangayin. Ako, bakala. Ikarawak. Ikarawak ka mo. Kinauutan. Tama na ba kayo? Oh,
Wala ko ito ang pagbalit. Kung ako nga rin. Kaya ako sa mga Pinatuloy mo kay Mas. Kaya ba nung duwa nga yun? Lalo na ginawa ko ini. Nagla ko. Bago. Sinubo. Nakapaan. Pero nila kung saan na nga yun. Thank you.
na kayo mukha ko sila na yan. 10 minutes dito. Oy. Ano na natin? Hola. Open. Ako lang paano? Sino pag-iisa? Hindi lang papunta naman. What? Ano? Ay, puta. Okay man. Ayos lang. Mamay ka po mag-sige. Eh, bilang ko na. Dali, Lady Jake. Wala. Lahat. Puta. Puta ka na. Puta nga ito. Huwag mas puti. Puti puta.
na. Kali. Bago ko siya. Kaya Joseph, anong gusto mo? Posisyon? Ala, una. Wait. Mahal, gusto mo malo. Ay, wala pala ako. Mahal, gusto ko hindi. Anong gusto mo, Kuya Joseph, sa... na... Meron. Alam mo kung sino? Ano ba nung gusto mo sa iyo? Ayun yun. Ano gusto mo mag-basketball? Rebounder, shooter, ano? Rebounder o shooter? Dahil mo ako yung tubig ko na, ha? Ba't pinabulot mo din? Ikaw paano? Dahil mo na taon na. Nata, may mga ko lang ang bayad ka. Ikaw na lang. Alam tayo sila. Rebounder o shooter? Magtulog ko. Hindi ko pa nag-okay. Magawa ko na. Hindi yung mga thing. Apira ka tayo. Saraw ako. Puto na halik niya. Makamay ka na tala ka na eh. Talaga na kung panguli. Teka, buhat sa booking ka. Yung malo.
Ipalig din ang dragon. Ang buwan dahil din yung kamo na kayo. Dragon. Gaya lang. Wala. Dave! Dave! Talaga, may klase na kita. Ako lang naman nag-29. Ang mic, panalo na ako kung mic ko din. Tawag niya naman ako. No. Barabas. Bigyan naman pa lang. Ang naman pa lang. Ang gold type siya nasa sana. Gato. Sana buhay ka na ito. Ito sa ng buhay. Ganda. Yo! I-front ko niyan. Ako lumpang ras. Ano yung pipi naman yung coaches. Kaya, parang hindi ako may klase din. Ano yung
Ewan, kalau sana, pero, ay, ito mga to ko yun. Adik ko ni... Kaya ilang ka? Ayun, nagig doon. Wala kayong video ko man. Adik ko ni... Malata. Ako ya, ayok ko ito nga, ito nga yun. Dave, kaya sa'yo din ako. Dave, Dave. Ano yun, nanalo. Kayo, mga Dave, mag-usap pa na ano, magkaroon sa amin na rin sa ama din. Nilulaklak. Take me now, and you believe it, and you know. Hindi ako ka. Kita, no? Sa kalaban niya. Masa o.
Nung nagtay suko mo ba? Diyan ko mga, kuya po sa quiz sa nari. Wow na, wow, wow, wow. Ano ang gusto dyan? Hindi nyo ba din, hindi ko ba ganito? Dali lang, dali na ako pinakaayos na lang. Bilis na siya, sir. Wow, hindi. Tayo. Galing ka na doon Pero kami, gusto mo naman ang mga gym and revert attention. sorry, down. Maligaw man ang landas. Patruyo. Ikaw ang dapat. Hindi mo man ang magpipigay. Ikaw ang unang ikaw. Hindi bitaw. Ako Yun, ito na natin. Thank you.
Ay, ako ay, yan yung nag-iuwas, gano'n, sige pa so. Tayo pa rin dalawa. Sa TV? Sa TV na lang ako dahil.
Lagi mong tatandaan na pag pumasok ka dyan, labas mo, mahal pa rin kita. Hinala ko pala, kita pa, bakit kung tayo sila? Tingnan ba, itig-tingin ko lahat ng sabi. Nakuha pa yan na duwag. Nakuha pa yan bibigyan siya na duwag. Mura ko na ito. Pero, basta nasa Pilipinas, baka nangan ako dito matulog eh. Pero talaga ko niya. Magaling naman ito. Oh. Ayan, ayan. Siguro ba? Depende sa mga ano. Baka gusto mo ng powder. Sige na lang ito na. Ingat pala ko. Ito ang sige na yun. So, ilang araw. Dito. Para kasi wait ko na. Ano na pati na.
Sige na, sige na. Sige na. Ano yun? Parang Sige na, sige na. Ano ito? Bakit? Bilang mo si Victory. Yung manilag. Ay, sige. Diba ko na ako? Ang babagaling ko doon. Ay, ano ko mo. Ayun. Ako yung lalaban. Tapos makaw mo ka ng Bora. Yes, eh. Bora. Kapot, hindi naman tayo. Labiyo na lang ng mayo po. Wato pa yung mayo. Okay, binuburan. O, Bili ako. yan. Ano, isa nga ilang. Dapat sa mulo ko kumain ko naman. Ay, Apa rin siya ba? Di po ka na ipidig niyo. Kung kami ako may darang ay pagkakili yun. Ako yung magandaan. Ay, bawa may ito ko silyo. Gunting ito. Taro mo. Taro mo ito. Ano ang iyong
mga pangarap sa buhay, lagi mo tatandaan. Pagka pumasok ka yan, ay Yung pala sa Wikipedia ni ano, Siyempre, mapicture na yung saya ba? Wikipedia kay Jordan versus Pero bakit MJ? Wikipedia of ano, of
Kasi mas madali ka na yung pantuwa. Pantuwa. Mesti ko kunti. Pero ako, na, tulog, tarong subad, tarong tarong tansi, Sudah muna. Yung dapat ako may sabihin mo. Talon. Ayun. Yung mga niya mo nag-uwi ba kayo? Yan. Ang ganda ng amo, ganda ng amo. Yung
Pero talaga ang daw talaga ang sabi nila. Isa. Kahit pwede. Takbuhan. Puni. Puni. Hindi ka pa yun. Bilit ito. Ay, bakit? Matcha. Matcha.
Yo. Kuya Joseph, nahanap ko na sila. Uy, uy. Ay, mag-search ka dyan. Ay, sa YouTube ka na. Hindi ka. Wala ko
message mo po. Mag-forward si Jay, ito mo. Jay. Uy, sinoko ako eh. Yung na ako, good thing. Ayaw magpag-voice lang, may gusto lang. Hindi ka pa nag-voice. Iyo. Dapat iyo ang pangarap. Ako rin ako pinahayon. Pinaka, nandiyan, nakikot na rin kayo. Iba-iba kayo ng dito kung parang yan. Andito, rin naman ako. Dahil
At ano? Bulik. Alam pate. Hindi na kayo bumigay mo? Snake pa ba? May ka pa? Wala ka na nadala pare? Jay, paano nga nito? Jay! Paano nga nito? Ay, tas may ipor. Tapos uli mo, na, Sabay. para umibot sa uli mo. Wow. May phobia ba siya dyan sa boto? Phobia. Tapos, yan, sa boto. Ang gawa na. Nakita. Para makulit. May takot sa bagay. Hindi, kamusta? Magaling magpapobya. Siya, alam ka? Kadayo ito na, ano ka daw? Kamot yung kamot sa ay, kamot ko. Bakit mo mag-ginara ito? Yung lugi ka, nagsalaw. Yung ulo. Yung gagawin na kayo siya. Yan. Ito doctor yan. Hindi mo ito ako. Ano mo sa alay? Ako mo yan. Ano ba ba? Nasugulaw? Hindi ko hindi. Oh, bili. Oh, nag-ating pa. Alam mo na ito, iyan pa ko ba sa Ade? Ako, ano ako? Mukha man yan, may, pero mukha man yan, baba ka may tension. Baba ka may tension. Kunya. Pero target. Ako, one. Sune. Sabay. Pero, tira na bes. Baba ka may tension. Ha? Pero.
Uy, kita main. Main, kita. Fear of maintenance at saka fear of climbing. Pero ano ka dyan? Wala. Fear of the Dyan, fear ano? of death. Fear of my so kada Safe. move on. Yung paano safe? Ano yung gawin? Dahil next question ay dahil basta magpupo na kita rin sa word by speaking. Laban ako nga. Fear of links. Fear of touch. Fear of the sun. Fear of blood. Yung may mga taong arke tapos sa dugo. Ako first time. Kung mga ano. Yan, Yeah. yan. Yan, ang mga snake. Tingnan mo siya, makatakot dito. Pero Tao dahil ko lang ako. sa snake po yun. Ano? Boy? Reptile lang. Alligator, reptile. War? War? Talaga yan? O ba yan? Bakit ko yan? Talaga yan? Lizard talaga yan? Ikaw baka si Kuya Dulce. Mag-lock na ba si Kobe Bryant? Pero buwatan tayo, hindi na yun. Ano yung equals line out of gaining? May no problem. Pero photo. Kaya iyan. Pero sa color white, baka. Pero tornado center again. Pero dead or dead too. Pero the dragon eh. Sarap panik to po. Pero so bilang ng disease. Phobia. Insod. Arga. So, may takot na sa bagay. Pero lang, pero Ano ka dyan? Talaga? ha? Pero okay. Talaga? Ayun talaga. Perfect or perfect. Pero bayan na ko lang. Oo, pero pero parang pero parang pero Lumayan sa lasara mo yun do. Alatong mo ko tumon. technology Ay, ako yung tanong ng mama. Takulan doon. Here, takulan doon. Sira sa bus ng mga di ko siya po sabi takot dahil siya na nakay din naman. Take or which strangers or foreigners dahil pero paano man pero pag hindi na dahil nga kasi yun ay support Ikaw may ano ka ba? Naramdaman? Hindi alam. Ano? hindi ko alam pero like una sana Ano na yun? Pero ano na? Ano ba itong ganyan para makakaluwalin?
ano ako, pero ako magdadami. Pero po, Pero ano ba? hindi ka takot kasi dito. Dati ko ako. Wala ba? Makulog ko. Hindi ko pala sa Natalo pag nai-injectionan ako makulog. Sila? Siguro man sana kung sa'yo ako maluluban. Kasi, Ay. para yung ako man. Therapy. Yuri. Sa injury. Natalo ko yung Jose. Ay, search mo na yung Yuri. ano kanya naman kayo? Anong gulay na? Ika. One. One ka. Toro. Nata. Meron ka dito. Ay, mga digdi, mga digdi. Meron ka dito. Oh. Pero mga digdi, mga digdi. Gano'n ka lang ano ka? Ay. Ika yun. Digdi, digdi. Kung nangyayel. Yun nasa. Digdi na ikaw, di sa ikaw. Ay. Ay. Hindi. Kasi mo na Gawara mas galit. Anong pinakabago? Lapis. Sa baba. Basta yung gulo guys. Ano ba kasi? Pero alam mo ka, ito ay, ano, bagla ba? Ha? Bagla. Ay, hindi. Ano ako pa? Mukhang mo na ito. Idol ko, alam ko. Sabi na po, isama sila. Oo. Alam mo, wala ano kayo. Ano tawag dyan? Ako. Ah, sige. Paparoon ako. Paano bisa? alin yan. Ano bilang? Tapos hindi ka pa rin. Dodoy. Ay. Dahil talagang sunsay mo. Nagiging sa Anong mga date?
mag-vlog ako sa inyo. Pero may duda yun. Hindi mo pwede. Ano yan? Pero, Oh, itay, naka-live. Live sila. may sila. Ay, may Facebook na wala yun. Laptop ka ng laptop, wala ka naman laptop, eto, piso, pambili ng lollipop. Kung hindi masarap, lagyan mo ng magic sarap. Ay, mag-search ka silver bullet. Kaya mo yung ko. Bullet. Bullet. So, yan, yan. Ay, wala siya yun. So, Hindi ka nung natin. hindi na rin. Let's go na lang. Ako pa sa tayo. Oh, yun, yun. Nakalapit na rin. Oh, ano sa... Ako sulit eh. Ako po. Hindi. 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 Wala ako. Ako nagpag-brasa dati pero hindi ko tinawag. Makulog. Anong translator? Spanish. So, ano? Sige. Cola. Good. Bueno. Carlos ko yun. Pangalan. Good afternoon. Makalo, naday ka na ko. Katapos. Sapra. French. Ibig sabihin kay cheers. Nakawala. Taratatu. Taratatu. Ay, hindi lang siya. Yan, ako presente. Ano ko alam na friend? Sa French pa, may Eiffel Tower. May iPhone. Saka, kaya ako presente. Ano ko alam na may iPhone? Siyempre, pinay din dito sa tubig. Natapos ko na yung COVID. Ratatu. Tatu. Yes, right. Oh, bawal na ko.
na dito. Hindi ang nakakanta. So, pagka, Sino ba yan? Sino ba? Ay, di. Wala yan. May ganun ba? Wow. Gulay talaga. Dalawa, magiging dyan tayo magiging. Ikaw magiging. Ay, naman. Ako muna. Sabi mo, hari ka po niya. Kaya daw ako mag-spinning ka po. Hari? Ano pala? Hari ng buwan niya. Ano ba yan? Ano ba lang siya? Matibay siya ba? Ano mo yan? Grabe ka. Baka mo lang ba? Nakaiyak ko sila. Oh, yung ba? Yung ba talaga yan? Di-describe mo kung ano yung sa tibayan. Alam mo utak ang pigil. Then, nagpapakul ka na yun. Baka mo na ba niya matibay? Yan na, buwan ka. Tayo nung baka nawag ko lang kayo. Sayang. Gusto niyo mo si Troy? Isa yan. Ay, wali. Yung Mexico, kasi yung luman. No? Pero mas kampupot ko, noon nandoy. Pero nagpalit ako. Mas si Kanday ka. Kang nagana siya, 7 galon doon. Oh, bro, no, pa rin man, di. World Cup. World Cup. Ilang mo, magkano siya? Si Pele, dahil magkano. Si Pili day lang gaana. Oo, wow. 1950 ya, o nasa na pa. Yun ang mga pero. Bakit? Salamat mo, World Cup. Grabe yan. Sige daw. Sige daw. Ilan po ang awards niya? May tuloy ang awards niya. May tuloy siya. Dua. Ginawa mo ako'y mahal doon sa akin, pero ang word ka. Dua. Hindi siya inspiration. Ano? Award. Ay, pangalan, tapos tutupo. Madayaw siya, nag-handball siya, madayaw ka na rin. Sabi, Ganyan ako sa kung sa akin itong pandua, yung
Nahilig ko si Jenny, may nagpapakasang big deal. Iyo, nahilig ko na. Kaya mo na kong group lang. Oh, daw ilaw mo si Cho, daw laro black so. Ding, oh. Maradona. Ding ko na. Ding. Hindi ako nagsusunod. Si Maradona. Oh, ito, dali ang bala. Pili o Maradona? Pili o Maradona? Pili. Di kami tapos ka. Ayun mo. Sunod. Diba? 27. One view campaign. Lang yung sabi. Di ko makapagod na. Pagkadaroon sa Mario. Pinali mo nun? Yun ang nag-vlog. So, Si Alfie, kinag-generate daw. so, Oo. sorry. Parang kawan. Ano nga ito daw si Doon? Hindi ko i-generate mo, nailigis ko. Nautot ako ngayon. 2 million na sa age yung ano mo. Ay ano, 2 million na ang ano mo katapos. Diba? Ganun ako yung mahilig. Pinasawan. Pinasawan. Natagot ako yung lahat sa pusto ko. Kasi kalaban. Ano?
Kaya ang tayo ang puso ng mamado. Oh, yeah. Yamuran. Yamuran. Ano ba? Ayan, yamuran. Yamuran. Lako. Kali joke ning kau sama pula. Oh, medyo. Nakita ko nga yung rayo. Ano, Bertso? Ano, Bertso? Kapili? Baka may food pa rin. Lahat. Balikan ko sa pangalan. Dinilis ko Ano yun? 7 minutes lang. Yun. Training. Hindi ko firman mo. Nandiyan. Wala. Ay, hindi ko What? Open sa for. Ngayon mo pala na ikalayo ba? Ay, kayo pa kayo papakain. Kayo ka. Mata. Nakita sa kuya. Oh, sige oh. Puto ko. Kunin na. Di ba pa nagbubuhay ko? Kung ganito. Diba? Ano? Ay, Balik na.
on. Ano sa experience, Jay? Jay, hindi ni Gol. Paano? Ang pangaran? Oo, basta ito. Ito yung mga pwede mong ba doon sa Nadebot? Ano naman sa Ugang Show? Wala ko blo. Dati pala di Gino Prinsipyo ang tig-claim. Di ba ako po dahil naganda pag-di Hinakdakan sa kalbo. Bakit ka ang payo? Wala,
Uy, kita mo na ako. Alam ba ang pinag-alaman ko? Totoo ka! Alam mo, dito. Dito po po. Pero bro, sentan si Ding, oh. Orange. Iyo. Yun, yung mga Tutuan mo tao. Ayun! Yung mga nasusunod sa training na ko, ang kapag na tao. Tara. Tawa na sa mga lolo. Kaya pa, oh. Ilan na-revert mo ngayon? No, gawa ko. Walo. Di man, baka lang din na. Pinagpus ko ngayon. Pinagpus yun. Pinagpus. Pinagpus talaga. Ay, po. Nagkawa ko ay ko. Sige na, di ka na magparalokso. Panawan. Sige na, i-in mo ka na sa akin. Ban, pagbabatas na ba? Pero, sa'yo mo, ano sa'yo ka? Kumata. Batas? Batas, ba? Panik na pagbabatas. Ayun, man. Email. Patay dyan. Sino? Wala, siya mo sa kapit ko sa kuya. Inada mail mo. Mail. Wala, wala niya. Bro, mo sa mga pero tulad di ba metro? Hello, mas taas. Hindi mo. Minsan niya mas taas. Pero anong trail mo, May? Ha? Anong trail mo? Ano? Trail? Kapag lang na, nakakauwi ng train. Pintura, brush sa pintura.
Yung bumay sa kulo, ulit. Ulit ako. Yung bumay sa kulo. Lord, ano siya na sa Lord? Ha? Pinabala ko sa Lord. Lord, pinabala ko sa Lord. Oh. Yay! Kaya nga, hindi na ako yung... Balik ka. Pagbalik ka kaya lagi. Ulit na yun. Teacher message. Oh. Hindi mo punta dito. Correction naman. Alam ko kayo. Yan ang pagkain. Alamin mo nito. Iba pa kayo. Hindi pa dyan mga kinilig. Sunod na din. Pero ano pinang sunod? I-move ko na sa body. Ano ba ito na say? Tama ka lang. Open sa... Hindi mo yung tatagal sa iba. Hindi na nagulog na. Bulog ko. What's your Mariko? Your sibling Mariko? Mariko?
Sa iba na kaya mo kunato. Kunato. Sa ano, wala lang ano ko tulong mo. Paano nagpalit ka rin? Ben, paano ano nagpalit sa apartment? Ano nagpapalit? Ano? Ano nagpapalit? Ano ba? Kaya pag ako sa ano yun ako mo. Speak ka naman ka. Babad lang ang din. Saka binapadula ko nila mo.
Photo patch. Video. Malik ka. Oo. Dito mo mo bukta. Dito mo ito. Photo patch. Malik ka na. Ano ka na. Hindi mo na pagpilutong. Dito na. Mas naman size. Kasi problema dito. Hindi ka mga galit. Makainit ka sa medyo. Ha? Makainit ka sa medyo. Ano? Kaya sa ulo. Kinalit na ba? Meron ka! Ang mga bariya mo nga niya. Ano ba? Kumaya na. Pupabarya ka na. Pupabarya ka. Ikaw rin na ba ito? Kuya mo, boy? Ikaw rin na? Wala. Ito ka mo? Ikaw rin na, boy? Alas o. Kuya? Sira ako. Alas. Unang. Pamangan. Yun na, nadi. Bakit na pa? Maduto sira. Si ma'am, nakulala to. Isira, be. Umusap na na sa kuya mo. Ako lang sa sakna. Ito? Ito yung paano pa na? Bakit yun? Ini na ko ba? Eh, mau gusto ka na. Ito yung pinili ka nga. Ano na mo ay? Ano po ka? Ulit na. Ay,
Natawid siya sa 55. Hello? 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 Hello na po, hello?
ano, ano, dahil dito, created daw, ano. Alam na wala. Oo. Ayaw na Facebook ko dito. Dapat. Open. Hindi ko makapag lang. Dito lang din pinasulit. Dito, kasi tapos may lang misis ka nga tawan. Yung donut. Kaya parang ito, hindi pa rin ito. Hindi, nakuha. Ay, Dito ang tao gusto ko. Kasi ako natin akwan. Yung tinapay. Yung donut. Oo.
ano, sa ano na, skin niya, ano, kaya nauragan na kayo. Ako na yan, ano. Mura, di ko maglaro. Di ba nga, Pwede mag-roll lang. Pwede mag-roll lang. Kasi tinakami, ano? ako, Talaga ba? Grabe.
balang. Ang hindi ang balang. Diba? Ano, kayo. Ano ba yung tala sa inyo? Ano ba ba ito? Ano ba? Ayun ba, ang mali makusmak. Kaya ka ba, kita nga, ano yung para ano, para repair.
Ganyan yung lolo ko. Ganyan yung lolo ko. Ganyan yung lolo ko.
Out na kami po. Open man. Oh, iba na. Bakit? Dapat yan ang ano. Kinalagot na. All wrong. Parang pala yun. Abay nagkakawat kayo. Ikaw, lang mo. Sigurado ang ba ng ganyan? Yan ang tumisa. Naman yan eh. May ganyan ka. Iba. Ay. Ano lang? Ha? Ano lang?
Lockdown. Tenyo. Kaya pag-shut down, taalo yun na naman bukas. Kung hindi po graduate, kung may mahulog video, Na the shape of the package. Ang ina mo! Yung package ko. Yung totoo nga talaga ako. Ayan pa rin. Magiling pala. Third, SM lang, alam mo. Yun.
araw mo. Lining. Ako sa anong ayos. Okay, yung kawatin ka na ako. Paano din pa? Di ba, nag-ilaw? Panalo yung Wala pa. Kasi na ako. ano, kaya duwas nito. Lima ka lang. Lumukulat mo lang. Yan, tapos nila pa rin. Wala, wala, biro, sakto.
di ba sa mabubo? Ano tayo? Sino ba ba? Hello, siya. Nakikita mo yung ilagay mo. Oh, class.
ako mali. Ouch, baby! Yung wala yan kasi na. Tapos na pala ko nito. Ito yung ito. Ano ba eh? Ha? Okay na ako, magkakasalamat sa akin sa trabaho. Ano ba? Wala sa talaga ang bitin. Ay, ba't ako na kayo? Yan, ito yung ganyan. Pero, Ako wag ka na. Nagdalawang ako yung ako yung bitin. Ako ba yung ano? Nagdalawang ako yung bitin. Pariwan sa nang si Rose. Di ba na yung outfit ko? Di ba na yung outfit ko? Ano ang nabili? Laki mo. Dali! Mas na yung si Richard. Diyan pa mag-ano? Ano ba din? Balik ulit yung barita. Nag-office mo. Tayo mo niya yun. Kuya. Nakuha mo na sa labi. Tayo mo niya yun. Sino nang kuha mo? Iyo. Ano lang? Tayo mo niya outfit ko. Doon ako maka... Hindi kayo ito. Ano ba yung Ay, bariyang pala. Na.
Satu pares tayo. Ha? Ano? Tingnan ko. Awat na ako sa pagkain. Gagano. Ha? Lol. Ako na-joke ako. Di ba naka... Gantis mo. Ito? Ako din sa prom. Ewan ko sa break. Ato, ano, yan. Ako ba ka na? Wala mo sila. Ba't in-update?
Ayun, tama. Ito ni babae. Ito ni March. Okay, na, ako tumingin sa lalaki na ba? Parang minsan ako ito inibigay. Minsan yung kailangan. Hindi na po. Hinapin mo? Hinapin mo? Eh, mo ka dito. Eh, nasa ba pa?
Mana? Ano mana? Ano sa kuko? Ano ba ba? Dalawang cup. Ito may Kare, tadi, iya be, kare begitu deh, kare nya tuh. Ya.
Pat, istorya lang sa buhay. Nag-install siyang baluran. Wala ko install. Ayun ma-install ba? Sino ba naman sa nag-install dito? Naka-hotel pa? Di ba, makakadali na ma-install yung baluran. Oo, Ano? ano? Dadali mo gibo ko yung Eh, naman may tapos may mga ayos na yun. Tagal ba nga oo, parang naging wow. Facebook ba? Ano kung kuhan dyan? Ano yung papasang yung video ko? The Sage. Ano? The Sage. O kaya, bunay-bunay. Bunay-bunay. Woo! Bobo. Nakautan, okay? Piliyo pa na. Meron pa yan, Fort Mesa din. Kaya po.
Ay, Nasa basketball lang. ako online. Nilay. Man, ako dua sa computer. Yung dua sa ano. And then say, yan ang Dua sa ano, Ford. Ay, sabi ko, meron ko Balik ka doon sa Lagi na rin ito doon. Ang ito ka. Ang na. Okay, go. Hindi naman na bumili ka na ay ay, hindi ko nakuha ko. Okay, pag mo ko dito, ano kayo naman. Kaya, nakakakaya. Okay, okay. Bali, apat na tayo. Ang mo, ang hindi na wala pa Nakalik din ang dito ko na doon wala kami nagkakasalawa. Ang bigat sa dayo. Ano umay? Pero na Ako ang bigat. Anong era? Ano? Era. Pero ako ganda nakakuha sa mga ako ano ko ano ko
Ay, ako yun lang. Ano, may duwang ano, ebekte, tas duwang huge, tapos, ano, ay, may nilagyan sa face. Oo, nakakala ko mo. Nakatapos na yun. Hindi ko, tapos kita inyo, pinilit mo sa nakita. Ano yan, ha? Bilik ko muna. So, Dipindot sa mga dumanan ako matasok ng mga. Yan mo ito. Bawang dito, siya Maybe, ano dyan? bawang aman mo eh. oo, pero, no, baka dahil pa, ako, gusto ko yan. Hindi pa matapos. Yung baga ko na ano, Ano? ano, baga, ano, Wow. Sabon ba na lang ang Kaya nga, sarong lang kung kaya man. ba't mo lang lupat yung baga? YouTube, auto. Auto, gusto rin na auto frame. Hindi yun. Ha? Pero, hindi ako nakaw. Sabay ko nakakaw, hindi ko nakaw.
Wala gitu ano. Ay botong na ba yan? Kaya gusto niya niya. Wala na yun. Tama. Mabilis yun. Fine. Ano? Ano? Dapat man na nakawa. Oh, no, rin. Butlong ka na rin kayo yun. Butlong ko ito. Butlong ko ito. Ito ang butlong ko ito. Ano na bulay? Hindi na pinagulong ito. Kilala ko. Ito bulong na ano naman ito. Hindi sa baba ka ito. Pag-ilit. Ay. Kinalito na nga sa bulay. Rinilo yung bulok kayo ng hindi na lang siguro. Yes, ano ba ako? Ano na yun?
Yan lang ako. Wala ba no? Eh. Dua. Kapag nakapon. Wala ka lang. Mapunta ka na. Uy.
Yan. Hindi rin. Ganun, no? Hindi mo baga pa yun na kaya ni doon sa laog boy. Ako, dito ko. Ako, sa mga go. Oo. Wala! Lumagyan. Hindi ka lang ang bala. Ano ko ba tayo pasa? Bago ko pa. Sabi boy. Wala ko na respond. Ano mo? May papa. Para mahiga, eh. Pwede ito mo. Oo, para, ano mo, kung mo pala, doon mo. Minsan, Ay, hindi ang ganun dyan, nalaon. Paano pa?
Lukso. Nung ako, nagkasal ka na. Hi. Ay, ano, ito, ano, bigay. Kaya itong yan naman, ito na si Jericho. Na si Jericho na dito. Natalo ko. Hindi mo na magpapakalit sa ano. Wet. Di mo sa... Kaya mo na baka nun. Mati report. Baka mawala na yung mati na yun. Wait ito. Kabalik! So, yun ka kini? Ayaw ko, ano ba? Ano naman yung paro? Kaya sa ko, pwede sa mga yun. Hindi gano'n na 6466. Yung ano dyan lang, nasa 158 yun.
Naubos mo na. Naubos mo na. Ay, papa. Iba sa nawa. Hindi ko na una. Kaya pa mo naubos? Wala. Kapag kapag Nasa pre. Betul. Makanan ulit. Or okay na. Ito. Sige, kita. Iya. Yun, ito. Sige, nabunay yun. Emergency after the... Ako sa the... Pwede mo balik na agin mo. Hindi ito minute. Magkano ba yun? May 2 minutes dyan. Oo. Kung binasan mo na makuha mo. Road. Yes. Pera. Hindi pala mo minang ko Ito na ako. Hanggang presyo ko natin. Yun mo pa sa mga ko yung lululagan na dito ko sa Yung kaya sa magkano, ang account niya, pabisito. kung dyan na wala mo talo na dyan lang Bente ka po. kaya bugod yung pa sa hindi hindi nga, ex nga Paul. Ex nga niya. Hindi siya. Lumang yun. Yun mga, taluan niyo siya. Kung yan nakuha, ano na sa nakuha?
Puto, ano, doon ito na, bako yun. Ako, ako niya. Yan, Paul! Panda! Paul, kaya ni Papang. Yan, ito mga Paul. Hindi na sa kaya. May na ako yung bayin, Paul. Ang ganda. Kaya na dyan ang school. Hindi daw pay. Ano daw pay? Ayun daw pay. Ayun daw pay. Pero naka-apo lang. Meron mo. Ano? 64. Sabihan ako naman ako, kakuha niyo sila talaga. Diba pangalim na tatlo kuha? Diba ay pangalim? Yung dakot ng dakot sa pito. Makakot ng dakot sa pito. Ayun. Pero na, ano yung dahil man dyan, nakulong dyan. Lingaw. Ngayon ba kasi lang ba ito? Ano pwedeng sa'yo? Lingaw. Ano makatulaga? Iya, iya. Kalimutan ka rin. Siya nila mo siya. Yan. Yan nila mo kayo. Iya, boleh. Ini berapa? Sige pa. No, you. Go. Lemon. Ha? Hindi. Hindi ka kahit na lulugan niya. Okay. Lulugan. Dati mo di ka sa baka. Dati mo di ka sa baka. Lulugan niya nga ni. Lagyan niya nga pinagin sa mga. Ganun yun na ito. Iporpapabalik na baga. Ay, di ko yun daw sa ano. Ulugan niya. Kamu nga ni. Kamu nga ni. Baru lulugan niya. Masanalin. Dito na no?
Tapos yun pala rin. Pwede. Normal. Pero, Amo dito. pwede. Tara, yun na, sipo ba? Nire ka man ng soko. Singaw ka mo din. Hindi kaya pa din. Oh. Well, bibilang sa tao, no? Oo. Oh, ikaw, gusto ba dagan ang pa din? Yeah. Adam din. Hey, Sayang. Sayang. wow. Alaban din ng oras pa rin, lebe, katuya. Ano sa na? Nurse na ito. Kaya alis sa ng kawas. Na. Yeah. Wala ako. Wow. Laro muna, no? Sa loob, okay? Ay. Oo, kung nga mag-imot mo, No? Kung ko na yun yung buka. Matapos na sila nilagyan mo. Ito na rin yung mga yogurt. Eh, nasa mga kawain. Ay, ito na ba rin yung Ang bayad na para po. ay, pwede. kabila na. Hindi ako nakaka-click pag inis na kayo. Oh. Basta kayo po, no?
Drink oil kapag yan sa nilibit. Drink ka rin. Ay, sugar sa mga. Kasi, matibigos bagong, cinta na. Ginawa niya, 800. Hindi, na ano, kung bago ka ba? Parehas, parehas. Maragong pantiyan. Puta makapit ka pa sa para na malusog ito. Ulo nga ni Pinoy. Kamu doon nagkabot sa ulo. Ano sumanik ka ba? O di, kamuhay ka nung nagsakit ka. Ano ba? Pero, Mark, bili mo ayo. Parain mo. Bakit Sonic niya? Ito yung Gami, go. patay yun. Ganun kanina sa Makabasa ka mo. May speaker. Laptop na kayo ng bigay. Abroad nga yan yun. Mabarayin ka. Alam, hirap mo siya. Kapera nga. Magi. Uy! Roti nga. Sinusuot mo ako. Utang yung kawayo. Mga kapat. Hindi ko to. Makawat, bago lang hindi makawat. Makawat pa nga niya ako. Gusto mo lang nga siguro mo. Pero may bakula ko siya. Ganda na namin. Cheater!
Bilo talaga agad na ano. Diba? Binasa, narinig na dita. Kasi pag narinig sa'yo mo. Oo, ako. And this bell, oh my God, bro. Yay! Jesus. Oh, yeah. Wow, boy. Shoot! Bakit? Pinakalam ba? Ano yung pansya, pero siya nag-review. Orang daw stok niyo. Tira. Hindi mo kayong gibuhay. Kasi ayaw ka nakalagsak kayo. Nag-green mo, isa pa. Siguro na kami sa linya. Gusto na kahit lang mo, baga. Doon po, sa grabe, na contact na kahit is baga. Doon po na grabe. Tangahirin mo. Balik sa house. Yuyo? Ada dinero. Ano na naman? Ano talaga? Puro na boy. Yo. Hana. Sarap double A. Kaya gusto ko balik ka awat din. Kami ang may antay na ako. Ang pangalan? Pero ka antay lang. Pero ako kanta yung naging. Ano? Ang nagsibang pa. Laki ka na. Ay, mundo ka ng tiro ni City.
Layo na pala pag pinipili. Ano? Lakas sa isa. Ayun naman. Yes, kaya. Okay, ba? Ay, hindi ka na po. Arayon red sa pandok ni Barek. Arayon sa panira ni Barek. Balik na, nasa pagbago mo rin. Kasi mo. Ayun, no, ay. Yung crispy hindi pero sa bukas lang. Ayun, nag-boy. Pero ako baga ako talaga nga yun. Eh, di lagi na lang siya. Agad bansan. Kumago na nga Ang yun. lupit. Inip nag-adventure. Ako naman ang pakasog na naman ang ayo. Mapapalit. Inat yun yun sa uyo. Barek. Mapapalit. Hindi ka rin ikit. Hindi ko kami hotel. Inat so. Kami hotel. Kukurin dito. Nakulako. Kasi ako Ako sa mga jewelry, kanina ko na tinaro. Ano, hirap pa nag-face kaya ako. Utang ina niyo, ano na Ako po? naman. Kuya, Bago mo lang ginapos ka, kumpirito ka. Bago mo sa naman ng prosto kumpirito. Ay, ika na. system. Man, sanay ka dito sa. Ang matakal na ganit, matanglaw. Guru ko na nga, hindi ko nakakain ko nga yun. Hindi pa ay ko. Tapi, lupa ko lang yun. Ang laro ko na yan. So, mga papansin siya, oh. Ay, doon na ko eh. Para tiglo ko ng pa-third mo. Utang ina niyo. Ay, may ano. Pero 1-9. Chong, dapat sinasabi ni Chong. May kumain. Para tigil. Dahil may nagkakawat. Nuno ko may para tigil yung pa-third mo. Ano ba yan? Hoy, Inot ka? apa ba yan? Nainit ka ba ka? Wala, wala na, makawat. Ulo lang ko ngayon. Dapat na next game. Ito. Pati. Sir, ano ba yun? Ako na ko sila. Ito na. Mamimili dito. Mamimili dito pala niya, no? Okay. Love you. Mati, nagaya. Nagkala doon. Kaya hindi mo luto doon. Ito ka sa namin. Iyo. Dugitan ko. Tignan mo kami. Ay, pala Baga ka mo. Tawag sa bugaw ka. Tawag yung karong mo sa tiro to. Tapi kari pa. Pwede din mag-claim mo. Nagpago na naman rin. Pwede yung lakaw, nakawag. Maurag nga ni mama. Dahil mo, lakaw. Sarap mo ha. Kapag dito depend, ramay sa dato. Lungat yung video na yung mas na limon. Ikaw, sa dribble alcohol mo ng ano. Pagkili siya no.
Iyo, di mo di pa sa galing. Dominic, Sabay sa mga sa baro. Kapandira na pa nung isugat. Original! Pero, sino nga yung nagsubukan? Sino ka? Kala mo school na nagkatago. Ano naman? Sana ko na. Saan sila ng pitlutan na no? Pero Facebook, di mo na kung hindi mo na. Kung ikaw, tingin ko kayo. Kung yun ang malabal mo ng bato. Sige mo na nilang nila ng work. Uno kasi nakakapagod. Eh, palagay mo ng bato. Nasa mo ka? Nasa ginagawa mo naman? Ano ka? May day. Hindi mo na ako pinakot mo. Pero naman, password. Hindi mo pa nagigibon mo. Ang lagay dito pangalan mo sa Facebook. Ano ba ba ito? Hindi. Ano may space ito? Ano mo? Diba? Hindi ko nga din. Space. Yung yan. Boy! Hindi. Ayan na yan. Hindi. Hindi ka makakapagod. Lapit na dyan ang password mo. Pag nilagay dyan ang password mo, knock na account mo. Ano? Iluwayin mo! Gawa. Di ko muna ko, nanti yung ka, di misilo na mag-akong yan, ayun ka. Sorry, pa sa Facebook pa, sino? Hindi pa. Lahat na. Bigay daw kung di. May pita o. Dahil nagbulang sa kuya, pero ang nai ko sa pero ako, ako yung pwede hindi. Ban. Ano ba? Ako pwede kami. All, Yung mga barya doon. Kulang. Huwag yung kadol. Tiger man dapat. Wala. Yeah. Oh. Oh. Ano ako dati ng Espiritu Santo? Ha? Ano na iba? Hindi po magsaga. Hindi pa.
Bakla si Alin. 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 Ano naman doon? Wala na kasi ka na. Kung dito po wala ko. Sido ko tamdo yung. Sido ko naging easy. Nakuha ko yun. Nagito siya. Kuya ko. Wala kami. Ay. Ayaw. Masalas ka di? Pagkaroon mo ng book, may phone. May dala ka na po. Ha? Aray. Naedad mo na po. Hindi. Bebe daw. Hindi. Ha? Iko? Hindi po daw ako doon. Hindi. Bebe? Ay, hindi. Kasi nila ako pinakon. Aray. Dito ka na, lugod doon. Kabayan na din. Makabayan sila. Uy, pwede din. Pwede din. Huwag mo talaga. Hindi mo kumpay. Diba? Anong pigyo to? Anong pigyo to? Sayang. Ha? Pag-market niya tuloy mo. Kasi ka lagi mga kampimin. O itong gili may namin din. So, paano ko? Kapag pinaray ko din yun. Sabi ko ito. Yung para ito. Iba ko? Alam mo ito may ito. Nabawas ang tubuha ko. Iyo pula. Nagawan sa diyan ng mga sa lento. Tuwing daw ko man. Iyo ko sa nini kamata mo gi. Yung dua. Surata yan.
Ano ko, no? Paano na yung account mo ba? Sa pula naman. Bahala ba, Maria? Naman. Sa pula Kaya na, no, isinigyan ko niya na. Dahil pa man ako. Ay, Ako ano na yan? Babatak pa lang. Oo, na yung baga, di ulit sinigyan. Ikorta ang kapoy. Kayo po. Okay na. Ayun ta. Ayan na. Profit ko ta. Okay, ang kumako ko na. Ay, paano na Ako tayo? na po. Hello. Ang pera ako. Kapit sila po. Apat. Kapit sila po. Sakto sa gawin. Isa inot. Oh, ha? Kapag kasi dinate. Inot. Panduwa ka, Noy. Panduwa. Siya pandalaw. Ako. Ano to, say mo? Ano? Isa pandalaw. Nakapat ako. Lima ako. Hindi ako. Ako tali ko to, no? Kaya ako mga tumay parang RGs, parang mo todo sa kuya. Oli so, Buto dali sa Wala lang, balik ko natin. Di ba mo sa ano bigla? Oh, paano ba na mo? Pagpabinap, diba? Gusto ko yun. Maganda pala magkainin. ay, wala sa tira mo, galaw ka ba sa sal? Limon, Torn! Tartog ko kayo eh. Ubus ang tisa. Sa bilyan, Torn. Tartog ko kayo. Ubus ang tisa. Sa tako. Nagrulo na inisip ko. Ubus ang tisa. At kailangan tisa. Kailangan. Alam, ano na? Sayang, sayang. Sayang, sayang, ne. Ora gulo. Laing ano, Rocky, Blong Blong, Scarpa, nagmamalis ko. Sabi lang ako kung ano ko. Pag nahanap ko, dahil ko yung matawa ng asigo. Kaligiyaw. Inuidulong ko. Kasi yakas pa, hindi yan. Yelo, agong yelo. Eh, katalog niya. Leo, agong niya. Open mo sabi. Open mo sabi sa ko. Inutulos. Tingilin ko kung paano mo Kaya, root din na gano'n. hindi pala. Games. Games. Hindi pala, dahil na gano'n, eh, nagkaroon, pipili. Ano ka ba ng dakan? Kapag, syempre. Pwede na ako.
Ano ay gawa itong tawat? Paray mo ako! Ay, ano? Makamatay ko dula. Wala na ko na paliga. Dahil sa biyahe na palimas, hindi na ako nakaliyan kaya o hindi na ako tagina. At marami na sa ilig ko. Ano ba ulo? Yun, ano ba? Yung birabat. Sarap po na ano sa Ako na inutay mo. Ayun lang. Pero sa aksipan ako may natakas ko. Operate mo. Separate. Alam mo ba? Ha? Natakas ko pa yan. Ay, ganang sa ako nahirap. Sarap. Ano yan? Gamit na sarap. Kinagkasama na po. Pagka. Mag-yes. Maharap na ito. Ano mo kasi? Ano mo kasi? Power 1, power 2. Ako din. Mabuhay niyo yung pantala. Hindi mo nakikita. Sige pa pagsala. Sige, Tol. Sige, Tol. 15 million sa siyang ganyan eh. Kasi ko. Hindi mo ba yung condition? Yung traffic ko na yung dati. mga lagos na sumusok. Ang lapit siya. Alam, mani. Muli. Hindi ko kayo sigaw. Kaya na. May pa. Sakit na nililitig ka. Yun, salamat. Yeah. Ano ba si Juan pa siya sa kanila? Magkano lang. Patayan na yun ng pasap. Million na ganito. Buhoy. Goodbye. Bye, lady. Ladies na. Ibigay mo muna ito ni Mama. Ibigay mo. Binigay natin. Yeah. Ibigay mo na yun. Stay before. Ay, wala. Was waiting on. Was waiting Ano siya, anak? Anak mo siya. Ano yan? Ano? Hindi na naman dito pa to. Ano, baby? Susunod na ako. Kanina ko sa kasaran mo. Ha? Ano, baby? Ano na? Baby, ah. Ay, say, no? Listen, bis, sit siya, tas siya, tas armor, bis, Ano na? Basta, tas may tulong siya, kaya pa, ano dyan, evidente, base, mga milis pa dito nga, komando, tapos scrap, scrap, at SWAT, Venus must go, kita mo? Go. Ako na nalutugan, meron ako na nalutugan,
Matay ka man nakawatsan? Ano na mag-ini? May dapat. May dorado pa pala. Pre. Kaya sa junk food. Sorry, siniga. So, parang tirainin! Ito! Magkapal ko na! Hindi ko Ay, special mo? Kaya doon kami take. Yan, may inano siya, may pati na siya, may nagas. Oo. Ay, Ay, nagbibigay. nakulan! Wala eh. Dan, damo. Inaalima mo sa chicken out na hindi matagas na kaya nalubog sa Dana. Dana. Dana, mag-video. Bari na. hindi yung stock na yung Yung bara pa, sa legit mo pa na cheese. More pa nila. Ako yung bubarakat ng bilak sana. Hindi nila. Marat ang parang hindi. Nakikigit ka na dyan ka. You what did you? Malalit tong electric pa na sige na nakakas ka na ground. Power girl ka po. Power. Meron ka ba doon ka pa? Doy, sa may arkano kasama. Meron ka ba itong electric pa? So, arkano yung armigana. So, Di ba di mo sa kaon, iyon mo sa na ito, baga aon, maimis magdalibong. Pati, tama, pagkalito pa kayo yung puso ko puti, bagang sakit ng pagkaputo, pati, pagkalibong mo, hindi ako kalugo niya. Binalo ko nga sa kuya, ilog ko, ilog ko, binalibong ko nga siya, tulog nga, ilog ko. Ilog na lang, ilog ko. duman man sa pati mong mic ko kang masaksak mo daw kay ilaw magapita. Duman baga kano. Nakain na niyo last kasi ng channel ko. Duman ang takigan baga to. Ano ko kita sa iya, direct ako ko. Dahil matig pasahin. Ano sa igot na ali sa Manila ba? Ali sa Manila. Best kong bagay lang din. Oh, dana. Yan. Eh man, para sa iya ay mapapka. Lahat.
Diba? Ah! Ano ba? Sign this. Alat, mundo eh. Please, ayan na, sign this, tigpa, Tumakas. daig. Yan natin, pangaralan ng mga page. Tigpa, yan na, o dito. Nakulo na nga siya yun. No, ako na lang mo. Hindi mo bibig. Yeah, can you sign this? Oo, parang nagdadalo ko. Nagdadalo ko. Hindi. Ay, sige dito. Ayun, ang block kayo ng Robux million. Iba ko sa naman dito. Alam mo, kung mabakali naging sila mo. Pumunta ako sa Digito, magluwas kay free limited accessories. Ang peto kay shirt black na, CBT sa naping buba. O yung mga bibigyan, di man yan nagbagawa na ruba. Di, libre mo sa seta, siya, streamer. Itatawan siya ni Roblox. Ayun. Kung alam ka din na, kung sinibig mo itong pag-ibig yung password, nilari mo doon sa na, kami yun. Ayun, nakulo na yun. Sila mo ka doon sa, kaya, hindi mo bumili na kan mo, ay hindi pa na. Ito. Give me your account. Dili nga mapakala naman no. Dili nga yung bubo ngayon po. Milyon! Pagtapat! Yan, pwedeng daw, dito daw. Ulitin mo nga ni May. Tapos istapon mo may. Yung rubo. Kuya, Well, get ready, Mary. Get ready. Yeah, kinaan. Are you ready? Yes. Hmm? Yeah. Stop, Mary. Oh. Do you want to die? If you Check want, blocks if like. you don't want to die, it may last 6 months. Oh, diba? Hindi mo rin on. Kung papakunay ka naman, may naman nag-road ako. Block. Hindi mo naman nag-road si Sabrak namin ito. Yung bako Nakabalik good price. nakabalik ka. Sheesh, pati hindi mo pa. Sheesh, pati nakaibsan pa. Oh, dahil chipang ba? Pero di man yung nagbubuka na animation. Ego, yan para di ko pigil-labing na lang. Oo, kami lang animation. Kami sa pigil-labing ka na daw nila. Kita ba ka? May ani. Ang pinakamahal ganda so libertation yung gulong nila tao at 2,000. 1,000. So, wala yung pinag-generate para yun ang gusto ng pinakamalaki ng pero ang pinakamalaki ng pero Nagkaroon ka na yung gusto nagpila si Didi Mike, malinaw. huli na Malinaw. eh daman return Ako sa kata, baka balik duman gabos nukutol nga sa video. kaya may Ano si Didi ito Wow? Anong oras na ugto? yoto natuloy ito Nag-name si Didi. 90 bali siya na yan na 90 70 Kung talaga, alin ko pa iyo. slide Yan. slide po Kung ako tayo na account fee, mag-account na yan. Sa ako ba siya, hindi na siya. Imagine. Ano ba ito mo yung Wala, wala ko tayo. ano ba ito yung video? Magaling ba ito? May paano daw ito pinag-ibo? May paano daw ito pinag-ibo? May paano daw ito pinag-ibo? So ano mo ba? Sa palutin ko yung 68 Oo. Kumahan kayo mga kapalag. Beto mga kapalag ng mga one year pa. Beto sa kayo may 60 ako. Ay 8 days. Ano pa dapat? Sangay.
Kapalit kita ako. Siyempre, ba? Ay, hindi. Hindi, oo. Mag-ibo ko ito. Ang ate ko may ano mo, wala meron. Dahil sa ano. Galing ko, wala naman yun ang panulat. Ilimitin ako ng inaalis. Kung wala na kasi Ano dito? Kung ninang ko guro dito, siguro na ko daro. Kung ninang ko ito, nang pangas ko mo ng Robux na 999. 999 ngayon ito. ito na yung business na. Hindi ko rin ba niya Robux? Na kaya, mga ano sana, Wala mag pag-birthday mo ka magaling. Lang, birthday ko lang. Ay, Yogi. Mikey, I want. I want, one in Robux. Wala wala naman hindi na pala dun sabi ko ito. Pero wala naman ang ganda na mga gawin mo. Kapag ka nag-dos, bagat so ano, Haji. Lang na daw. Kaya, nakasida ka mo. Hindi ka, tayo man ang Nakakatulong. Bakit ito Hindi ka? ka, Hindi hindi ka. Hindi ka. Talingon ko rin, ilang ilang months. Hindi na. Hindi ko gusto na. Wala naman. Kaya yun lang, hindi, lima. Ilang ko daw kung ano ako. Kaya rin yung sabi dito. Kasi makukuy ka na. Huwag mo naman maray! Baka di kami na lang ang mo. Hello? Ay, di ko. Wala, di ko. Tama, tama. Hello? Out. Ako na. Oh, sawan. May, ka na may. Yan na say. Sawan. Ano na kuya? Ayoko na ako. Sawan, open man. Hello, Wanit! Tangiro mo dyan! Puta turn lock na, wala na. Malaki ito. Hala! Lord! Gusto na yung Ma'am, kung yun yung tawa yung mga pasasas ni Waman. Pabiyan. Ano kasi ito? Ano kasi ito? Ano? Ano? Slowly. Slow. Slowly. Slowly. Parang daw. The night board. The night board. Night board. Tama, the night board. The night bird. A board. Born. Board. Anong board? Ano? Board. Born. Board. Board. Ano ba board? Nuri kay Naki. Board. B. Board. B-O-R-N. Board. Board. Oh, di ba right?
Hindi, ano. Rauda yun. Anong indabuto? Ito mo, alam mo na, di tagbo. Sumang, di makaya ang tagbo. Ang atay. Pinaklakot ko mag-style si pang-saksakan. So, kalipot ito na doon di ba ka? Ginilong ko lang, sinagusto nito yung, matalibong yung mga gibulit na ko. Sige, nagkasarap ko nito. Wala ko na din. Aray ko! May ground. Aba, ino to, wala sabi maanda. Di ba sabi ko po, may kupak ka rin lang po, kupak dito po ito. Kinabutan mo, gado sabak, masaksakan na maray. Oo, ginapot ito. Mga yan, ginapot na kayo. Okay, pigilin ako. Ewan ko lang. Sa tayo, aray ko. Hindi ko yung gawin ako, wala tayo. Kaya umala. Aktivitas mo si Tino? Kagabi ba? Marami naman mo pa ito. Hindi mo na siya. Bravo lang. Ako mo ito ba? Uy! Kasi lang pinakaibang niya. Napano sige pagpano si Dilago niya nila mga fish mo, 55. Kung nagaganda ko sa 55. 55. 55. Ship, mo ship ka pa 55. O, nagumbaga mga pat, ay tulo-tulo sa tulong. Ang at labi ng tao. Ginadal fish mo, 55 daw, fish mo 55. Ilang fish sila. Iba mo ba? Iba ko ano, nakulo yan. Iba ka. Pumigpatyo, didin ko dumang lao. Ano? Di mo. Talaga po. Tangan din, ano ito, kapalibig ito. Buwak. Ano? Baka mo, ano sisi pa mo na? Ano? Uy, titibig ako na. Ano naman nga, kibuli. Barak ka oh. Hindi nga din may barak. Ayun yun oh. Hindi mo nila barak. Kumain pa sa iyo ni Carlos. At aadali yan. Masaya ko yun. Nagduwa-duwa ka anak ko. Pili man, may bas ka ng jersey. Mapa-jersey pa ka mo. Ha? Hindi na sila ang gastos. Pili mo sa mga anong mas ka ng jersey. Ano na ito kamayi? Di mo nagpalit yun lang. Ha? Nagpalit. Sa jersey, kulit puti mo mag-aaral sa kuya. Silver Eh, Dragon. mas ano, silver dragon ang ginagawa. Diba? Eh, mandali naman. Naintra? Yun na sa nang publiko. Mas kari na sa ng jersey. Display ka ng gastos na konta. Libre mo na registration na dito. Duwa ka na. Pwede ba tayo, ano, iba ang bado? Iba ang bado. Pwede man mas kari ng jersey. Mas ibang nasa likod ba itong ano, apelido? Pwede ikaw kasi bako mo apelido. Pero ipalista mo naman ang apelido mo. Hindi sa taramang ka. Sa ulo na ko. Bubilis, bubilis. At tulo na. Tulo na bado may sarap pag sa pool. Bubilis. Bilis. Bilis na gol. Bilis. Pinapay ko. Page dapat na ako page yung penitensyan rin kasi yung super admin. Ayan, sa'yo, espada ko. Marami na espada. Parang mga lang isang bibigsan mo din. Hindi lang, hindi lang. Yay. Ano?
Woo! Nakaidang akong nagbobosyo ha. Kaya niya. Ikilago ko matik yung pagtulong na nga ako. Woo! Hello? Dito. Hey, damn, bro. Peaceful. Peace. Normal, ganyan mo lang, ha? Pagkakawa ko. Libre yun sa Manila ang dati. Libre yun sa Manila ang dati. Ibubo. Pero mo dila, buta na magbilog. Bakulo yung dito. Go ka pa yun na rin. Sabi ko ito nito. Hindi mo kayo nagagamit dito. Ano na eh? Ano? Bakulo sila ka naagad. Libre yun Hindi, sa wala Manila. ako. So iba nga, pinanaw yung yun na rin. Sir, Kay Kanta. sabi ka na. Sabi mo na. Sa Manila, ang dumo sa Manila. Tama ka doon na rin. Tanga ito. Wala naman. Hindi, kaya ba? Marami na yun. Kaya pag naigo ka, hindi lang katulog. Yan, yan. Baku, paduyo na dito. Alam nga, bagong mudo. Pero, Nay, nakataking kayo bagong mudo. Sabi mo, tama. saan? Inarap ko mga inyo. Alam mo, paggiling. Gani ba ito yung paggiling? Sigurado. Ayan, ako nakakalibis na ito. Ito, ako makalibis. Wow! Ito, ako makalibis. Ito, ang maibot ko. Bibitaw sa'yo lagi ka. Anak yun, next year, dito natin sa akin. Algay no? Ako ka nga, kung si Bilog biya ako. Yung pinagkali. Wala. Pinatawad sa mga ano. Malas kinog. Hindi din ako nga. Ano, ako nung gawin isip-isip, nabrak ako ba? Isip pagmata ko, tuloy kaya. Mayaman na. Pagmata ko mayaman. Ito ko na ito na sala. Pagkupin ko, uy, siro mo ba? Ay, kaniyo. Yeah. Nakukuha ka na pupunta ka. Uy! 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 Tablet ka po. Alo! Dito! Wait!
Corn, young corn. Yun eh. Kaya mo tigil pa yun. Ang cute. Ah, mga kita. Mga kita. Sorry, Ang owner ng nabe, and yung Ocean Joy, Kuya, naman. utang ko sa pamamahay. Sige, Hindi ako tisbit. mabaka namin traffic sa'yo, no? Yung si Jordan, may pag-isla pa ako. Mahal kayo. Ano kaya? Tera, krokodilo. Dahil mo ako si Benita, balik ako sa mga. Ay, nagpan pa yun. Lulong, lulong. Hello? Hello, yung panito ko. Make up na siya ito. Yan na. Alam ko, yun na. Parang, Panili lang mo kay. Yun naman ito yung, it's me of low. siya nagsubo kayo. Uy! Mata. Woo! Nagana ko.
Bakman yun yan. Yan o. Parang pag tanong ko yung dadawag ko eh. Yan ako, ate, baseball. Nag-football. Ano itong pangalan ng 1,000 minutes? Kasi nga, ano, 7 years old. Hindi, tama ng mga Agana boy, si ang pangalan si Gita ano, it's me blow. Ako mo, si yung ba yung hindi ko 7 years old. Yan din ako sa'yo. Sige. Sige. Ko. At mabalik na daw siya. Oh, God. Ano na oras? Bakit ko? Kami hali. Diyan ka mga yun. So, mga kwarta ka na nabili. Malupit ka, ano? Sa bulog ko. Uy! Makakapin na. Come the Benera. Makanta na lang mo Ikaw hinangsalan. Kailan mo? Suspended daw ang year. Sabi ulit na balita, suspended daw ang year kasi daw ano, may ano, COVID-19. Mabubong ka lang. Yung isang ride ko, mga ko lang nalaga. Uy, mura mo pala siya sinangay. Kailangan mo na makilabang ganda. Si Idol pala. Uy! Nag-video ko na din. Ganun mo ako dito kayo. Kung ano ito, pero, tumulit ko. Binit ko. Uy, para matang trabaho. Tama ko, Benet. Tapos naman ito, is nag-video yung video. Makaulit mo ka. Tayo. Pagkakas? Pagkakas? Nalabang mo. Kamot pa lang ako ito. Ano ko? Ano ako ba? Ay, shit. Sorry. Hindi, ano ko? Pagkalat kong gusto ko ka. Ito! Ano kasi mo ba sa linigi? Uy! Gusto ko rin yan,
Tingnan mo, excited ko daw. Ito, wala kayo na pang. Oo nga, butalo ka na. Kayo mo niyo. Hindi, ang pango yun. Ako, baka. Hindi Hindi, mo. ano yan? Hindi mo nga nangin. Ako lang pinandawa ka ng bahay. Pak. Eh, wait. Ay, bigay mo lang ang palito. Nababak ka nila, masibutan nyo. Matado na. So, ano ba, gaparos mo, gari ko lang. Hindi mo ba si John, pag-ulumot mo si John. Hindi mo ang lalapit-lapit ko. Ay, yung yan. Hindi mo ito nalapit-lapit. Ilay. Gari mo rin, hindi mo anong nakamot ng No, kapot. oras. Oras, maganda pa tayo na call, sila. Amay. Yan mo na. Ano nga yun? Presidente ng mundo. Uy, di po tayo. Hindi ka na, ano pa nga ang Pipipor ka. ano, parang po nalaman. Ano, ako, Ay ano, isipin yung hayop ka takang, titinggal isip kita ko sa Dito si ano? titinggal isip nga rin ka, dua ko rules ko ito. Wang hayop, dua ka ng rules, taka ka. Ano pa? shooting Sergiano. Ano, ay Sergiano, titinggal tapos titinggal. Yung putang ulo ko na, dahil din pala to. Damn, bro. Hindi ako buti kaya lang yung garap. Uy. Murabi ko na nun. Murabi ko. Uy. Ano, nalamak ko yun. Kasi yung kuwan, yun, buti ako lapit mo. Buti ako lapit mo. Ay, ko. Di ba mag-ibo ako mo tinakawin mo ka? Nabi nga, so organo, sunay ko, hindi ka magpapalagay. So, ano ba? Wala. Ito pa, pag ibo ang ano ni Jun, makakati ka doon. Pag-ibo nga dito. Nakari kong mga gabi na kanya. Pag-ibo nga doon. Ibo nga dito yung mga. Kahit na ako na kung hindi. Ano mo sinayin? Dali mo dali. Ito ka pa kami. Ha? Ayaw. Ganyan.
Tangan na. Hindi mo kaya kung nagtuparka. Ay, wala sa niya kung gusto ko na di. Ano di? Hindi ako. Dapat sa ba? Subot niya. Yung sa niya. Para ba? Hindi. Hindi ko bibig ka di. Wala bang mga Nadalabanan ba kang nakawang siya? Ay, pangangga. Ay, pangangga. Mahal. Suwag, bago na masama na tukas ang wala pang buo. Ang salin na tubak siya. Di. Oh, ano nga? Hindi na ganun ako. Ilan mo yung tubak? Ha? Kung ano sa ano? Nakasitan po sa nakasitan. Iyo. Yung naglaog. Awat ako bigti. Ay, parang yung pasok ko na ito. Pasok ko na pag masakit ka na, di ako pasok ko. May sulagod ka baga may sa pisit may so nagpapalibing ka. Ipapakasod ka. Kinat ano si Jay. Ay si ikaw. Kumataan talaga. Sige. Cha. Ang pasukan ko, dapat. Uy, ito mo. Sabi mo. Ano, Mel? Alam. Ramon ka ka. Cha, sabi. Kaya kami, G. Ha? Siguro na, ito. Ay, pag-sit na yun sa naman sa daa. Dahil pag-sit na noon. Wala nga yun, binagagsigid doon, sige doon naman na ito. Ha? Open sa tray. Si Baba lumagaan. Ay, kung ba yun, di bulig. Kaya natin ikaw, ano? Di, kasi buti-buti piyo. Ray, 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 Ray. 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 Araw mo nito, Ray. Hindi, mali ko
daw ka dyan, yung WhatsApp. Maguting na ako, Jay. Jipe! Ayos lang. Jipe! Jipe! Oo! 2 black pair, pagustin mo, pe. Ako nga, yung papogi. Pugi pa ito. Yung, bukong. Ngayon gila ko. Paper. Sumakin mo pa, nagpakano ka yung pinag blue pula ako. May paper. Yung Pagkakas mo ko pa dyan. Haro. Wala no. Nagkulay ko na nga. Hindi pa ako pala na ano. Di ba ang makakal sa kanto to? Ano nila, ang lalim sa YouTube. Nagaling yan, boy, kakagawa. Nagaling yan ang video. Ikaw. Nagaling yan ano ko. Matik pa ang video. Pero kay Salon. Libre mo yung ano. Binatog mo? Binatog mo. Lagi pilit ko. Talat. Iyo. Ako naman. Ako naman. Opya. Opya. Sarap pa. Dali, Jipe. Buturas ko. Wow. Hindi sa loob. Karambing.
Dahil mo naman. Nadusan ako. Oo, kami na nga. Nadusan ako. Kaya hindi ako ito sila pag-aray. Dati mo nakalo, nakadito. Wala, wow. Sino lang may bin ako? Ito. Hindi na naman kaya. Kaya report ako. Arto mo pa. Mag-gleam ko pa. Mag-gleam ko pa. Ano? Pero ano mo. Wow. Uy! What is this, bro? Sorry if I hurt your feelings. Oh, good. Yeah. Kaya na naging English na. Siyempre, gawin ko sa mga. Sad boy. Sad Tony. Araw. Makina. Ano yung ito? Ginawin nga dito. Paano yung? Ayan. Ay. Mapaglag niyo. Sino yung ano? Sudo eh. Dah. Laro. Dah. Laro. Diba na ang James Bond? Okay na ba? Ano ba yan? Pagod na ako. Kaya ba yun naman ang mga Hello, Ray. Duty ka, Ray. Hello? Duty ka, Ray. Ano? Pwede siya, pahiling ko kay Tupiri, oh. Tugang ang biday ko. Panalo. Bugtong ko lang yan. Nyo. Biday ka tugang ko. Pili ka tugang mo. Pili ka tugang mo. Ha? Biday ka tugang ko. Ay. Pili mo tugang. Oh. Ako ko nga nga. Kasi nangayod pa niya. Tugang kape. Pili man tugang kape day ko. Tugang kape day ko. Tugang kape day ko. Mali. Sabi ko kaya. Pili. Tugang. Ayun. Oh, tatawa ba nga? Pwede nang tukang ko yan. Oh. Mga yung... Huwag kayo rin eh. Duty pa na lang. Oh. Ano pa tupi? Kaya ka, Winnie. Parang ka, walang daw tupi. Patak lang kay tupi ka, pinay. Winulok na na. No, tatang mo na sa pangaran niya. Dito. Yun may piday? Ha? Yun may piday? Tara mo? Ito siya, Piday. Ano man? Yung laman, yung tupi. Ano tupi? Yung tupi? Manuya sa babae? Ano? Arpe kuya? Ano? Ayup ka da. Hey! Wala sumbo. Alam ko na to. Ano ka pa ka naayos ka lang po kita kasi. Hindi maybe. Sini, tamang bala. Araw. Wala, wala. Sila na sila isa. Ay, wala, wala. Re, sila sila isa, Re. Kapatong ko ka lang si Mama. Hindi ko na, ito. Re, kapatong ko na. Sila isa si Mama. Never na never. Never ito logi. Never. Yan, yung kaka. Bago ba ito na kung ganun sa Makadila sa duwan ka ng para dito. Yan na. puta nga, ikaw dito lang ako mo nga, ayos ka. Hindi ka nag-post-tape.
Hindi, mura kung natako. Ano ba? Sorry. So ano ba, Jim, ano ba kaya si... Ano, di ba? Para yun, Black ano? Black Widow. Bro, sinipa pa. Buka nga, yun. Lemon. Baker ka. Naka, ano siya, baray. Ay, naka... Islam. Kaya ito nagpupula. Bawa, mahal. Pag may nag-agil side mo, Hindi wala giro mga hirap. Giro sa ito nga ito, giro ka. Hindi ko na umurado na yung umurado na yun. Ayo. Nice one! Ito ang technique. Pagkakot mo, laumot mo na. Lawas pa ang bala. Pag-ihit. Ito ang technique. Once na nag-flashbang ka, pero direksyon mo, natakbangan ka nga, ayip na, ano, magiging ka. Yung orang. Payo, yun. Ay ko! Anyog! Luglok siya din. Kasi ito po ang ayos na ito. Kaya, Ay wala siya. Ay ako na eh. Ito kasi ito. Wala siya. Lo, buwangan yun ang anip. So, lo, silaw daw. Nakayo. Kaya, ang sikat, ang sikat na parang. Ano, may ano ito. May ganun. Ha? Ano? Kung ako, balag yun ako, para ano daw? Balag magdala anong iwaling ano? Iwaling ano? Iwaling kasi ba mo? Iyo, pagka nakuha ito, di ba? Nakasiba mo sa hindi siya ang dapat ito. Wala, Kaya straight nang pa rin pala. yun. Sige na. Ulo shot! Baka. Ay. Pa. Sabi. Sabi. Hello? Ikaw, ba't ka? Sabi ka naman talaga.
Sabi, Galing-galing na ba kayo dito? Ano, galing. ay, nagpali, ay, 16 lang. Babadyan, hangin. Mapapit niya ang sila. Berbawati. At sana pagkangayog ka, sabi mo, isa na lang, naramdaman. Yan, ano gamit mo, Be? Ano gamit mo? Marito. Ako magamit ka. Pero kamat ko lahat. Nakapawitin mo sa sito. Ako lang kayo magamit. Ako na, may kakawat ako dyan. Oo. Amin. Amin. Parating na sa'yo, damdamin ko. Teka na mag-break ka. Ito, parang naman na. Hindi ako na pinagawa mo pag manali. Buwan, gym, nagagad na ito. Ako ay dinay ka ng ayaw mo ka ba? Di ba sa rayo? Di man talaga. Hanggang na, ina. Ah, 2017 na nagkakarakay 2016 kami nagkakarawat ka na yun. Kayo nang gibo-gibo din ina. Pero di pa tama, nakakakainat pa. Yan dati, puspire. Makakangkayot po sa puspire. Yak, ganito na lang tayo. Kabatakan ka ni ano, ni Ina sa puspire. Kasabay-sabay ko putang oras ka mag-sniper sa home. Kada maano ka dyan, maluksot. Pangurog ka nga yun. Inaklik sila ng bigla. Out na. Sabayan ka ng imbang. Sabay, maiba mo naman. Okay. Ay gamitin ko daw to mga may Abi. may birthday. Out na. Baka mga lodero na. Okay magsabi. Kapit mo. Ano ba natin? Ano mo, mag-autaga? Okay. Kaya ka pa mo. Magkapag-binan, lumanis minsan. Mami, ako sabi, tabako ko good na ako. Ilan sa mo rin? Hindi. Pagkaguran, disipin din. Balik ka na. Ha? Baka sa ilot. Ha? Baka sa ilot. Malamang. Meron kami. Putang ina. Ay, kalmakwa.
No, siya tagal ako. Ay, no. Wala, coach. Kasi marang no kasi ay wala yung wala ko na. Puro kaya. Ano nga di? Ako po wala dang nailin ko nga yung kinataanan ko wala da. Yung mga mauyo ko nga yung ito. Wala yung wala ko. Wala kung bumala yung wala ko. Pwede natin. Kung nga yung so pati ako kaya hindi. Puro na malagay niya doon basta na ito. Ano nga yung kay Paulo ano pati pinag. Utang ina. Two! Ano guys, pag ba? Suro mo sa karakter. Yan baga. Yay! Woo! Next one, baby ko. Umura talaga. Ano na ako? Bro, ilipat din na rin. Galit ko. Ito nga yung po 5-5 na dunker ng Caloocan. Talakaw pala puro. Yan. 5-5 lang ng Caloocan tapos versus Aki yan. high flyer ng Ano pa masalaan mga kapantay yan? Joke. Kasi pa nga niya.
Gipyo, siyempre, Bill. Sabi ko kaya siya mga ano, Ano ba yung pangalan mo? Ha? Babe, wala man tayo. Wala. Doon. Ito yung duyip ni Patrick. Pwede. Ano dito, pe? Ano?
Yung tapi, ina. Ito din naman, pe. Kalungkot. Parte. Oh, kalumot mo sa ito. Pe. Ano naman? Ikulong ka ng spirit mo. Yung mga alat. Oh. Ano pe? Working eh. Working eh. Ano ito dyan, Tol? Game ka, Tol? Gimme pa, gimme. Yung club. Ano naman? Ano ka lang mo? Ha? Lahat ng kami. Si. Tuhan gay, si. Yo, dos Kalon. Hey. dos na boy pa. Wala. Ito, saan ka na ito pisay mo, pe? Bubal. Oo. Yung po. Gagala po yung Google Pay. Anyway, Dahil na, dito na ara. Kim yan ito. Pe. Kim yan ito, pe. O kaya, tig ano sa Facebook niyo. Uy! Oh! Confirming mo na na yung na. Ako yung nag-ano. Pagdadala sa kata. Ang katabig sa one. Ben, di ka nagpa ni mama mo. Hindi. Di ka nagpa ka nga ni. Sabi kong yaw ko daw. Bago pa siya na. Di mo nagtanong para di ka nagpa. Kung yaw na si Remy. Okay. Ano pa nga nagsisara mo, pe? Pwede ako. Ha? Yung kaji. Hindi naman. Kung gan, ikaw din gan. Kasing D-O-N. Okay? D-O-N-E. Gan. Kaji. Hindi naman.
Di ba? Artificial na face ako dito natin. Kaya ko yung sister na yun. Ano po yan? Yan ang concern. Taylor. Paano yung bili ko? Ano yan? Ay, sana di may play. Ah, yun. May nabila.
Ano naman? Sa Korea, sa IT. Okay. Ayan. Ay, una mo, ayun.
Be, hindi ko pakawatan dyan ha. Ha? Ako. Diba? Hindi pa na, babe, yung flash, ako magamit. Hindi na ako. Hey, flash, si ano, flash, kapit mo, palit mo siya sa ano, babe. Ilalagay ko lang sa rate. Hindi na, daw. Ito siya, ito. Ginamit ko nga yun. Ginamit ko nga yun. Ginamit ko nga yun.
Paano pinangalan mo nga si... Tignan mo sa mga page. Dadalhin mo ano? Di ka na ba? Tama, hindi lang. Mura ko yung people na bubili natin. Ay, sige lang. Ang hindi. Ang hindi, bro. Bakit yung country? Sige, ako. Kakagambyan. Ay, alam mo kung hindi? Wala na siya bigla. Ano ba? Hindi ko na, Ben. Ikaw ang ay. Diba yung book mo ay ka? Magalit naman ni JP. Ikaw na kumain. Magalit siya. Damn, bro. Ay, siya dali! Puta ka! Hindi na pisulaban. Iputawin na panan. Putang buron. Bye! Ano sa buron? Inaw doon. Ay, hindi gini! This one. Ano yung napag-video? Ano yung naka-video naman? Ano yan? Gusto mo yung sabi? Ano yung ungay ka? Gini po ikaw.
na. Betul kita. Dua. Okay. Gino. Gino. Okay. Hey, siya, Pe. Hey, siya. Dami mo. Gino, saan ba ito? Oh! Give the siya. Gino, ano ba? Ilang ko yan. Ay, buman. Itlash ang pangalan niya, pe. Oh, Itlash. Nakagaw man. yo. Natagri. Iba naman ang ano niya. Inilash mo kayo si Pe. Hate lash. Itlash nga ni. Siya naman ito. Pinalitan niya ko sa niya pa mga lalaki. Twisted girls. That was if I Ah, Ay, naku. makawit sila na.
Ligo na lang. Kapingay ka na. Ang ipirad ako, classmate. Paano? Sabi ni Ray. Pero tas mo ba, ano? Tapos mo ba? I think daw, day pa manaran ko. Hindi daw. Oh, shit. Ano ba na? Ano ito? Ano tawag ko sa mga Ray? Ikaw.
Piping! Oh, Piping, dali na! Piping, alam ko natin mga sa Piping! may box kita. Sa Piping! May box na kita. Code nga ni code! Say, dahil, without a trader, ha? Yung, Dahil kina, love. John, Respect mo ko doon sa Piping, madali na yun. Pag nasulok-suko na kayo, sulok-suko. Wala, sarpa, sarpa. Sarpa. Sarpa, wala na suko ako. dahil mga kupano, Wala, ako sunod, dito. dati kinagtago. Hindi, ang daw dito ng bago. Dito sa mati. Ano pa ba na? Tulog ako. Wala, yun na naman. Ilalubi ko lang ano. Ilalubi ako. Hindi, lapa. Bukasan ako sa mga. Ano bang init? Ganito sa lubi. Ha? Gamitin mo ang PCGP to, pero okay, mag-spin ka, Pin. Ha? Gamitin mo ang PCGP to, pero okay. Eh, ganyan. Wala. Lebgad na. Vicious. Magdas. Wala ka na. Magawa ka pa. Smooth pa sa lubos. Parang mong ano ba? Parang mong parang mong niya. Pigoot ko na. Matagaba o. Wala din nagagana, ano? Nagaba Gina. Sauli. Salamat po. Bukang mga natin. Kalbuga mo. Ayun na talaga.
Mga kurang na stylish na mga kurang. Ako hindi na Sa kanya. naglipo na, pe. Hindi ko nagagala ko. Sabi, sila sa grade 7, na-announce sila kung may klase pa sila. Eh, sa grade 7, may klase na-announce sila sa inyo. Mata ng mga maestra, ano sa isip na, kami ni Maro Lagugan na. Pero, wala. Hindi pa ina-announce nila bagay na. Sa aga. Sa aga. Klase 6 start. 30 minutos magsanglit, mamahaw ka rin ko. Tapos biyahe. Mati ka nag-ratay na nag-aaman. Yeah, bro. Pero, no. Pek, laluwag, pek. Buti na ako, katutsin ako. Ya, kalaluwag. Pek. Diba? Sige na. Yan. Laluwag. Natawag mo na lang, hindi na maano. Hindi ako sabi sila. Ay, puta ka. Puta ka. Ingat ka siya. Labang mo kayo sa tara. Paano kung hindi siya? Pwede na. Opo, ulan. Thou shalt not look at the fire. Berbisa, cahil pa. Eh, ano pangarap mo, Dave? Ha? Una tiwan weakness na. GH? Una ko lamang smooth na pagkawat ko. Pero mo nag-GH na rin. Kung baka, kailangan sulong. Naisip ka man. Dahil, Sabi mo ako. mapupo study. Sabi ka mo, study. Mukha. Wala, ano ba Dahil daw? mo, may parinig na ako, may parinig word. Uy, klanuwar kita. Klanuwar kita dua. Ay! Pwede pa rin pag-spin din. Garnet. Matry lang. Kaya kung may Ano naglaog? Diba? Sound game sana. Ano yung pangalan mo? Ay, may rate, PH? accuracy rating ba Wala ba? sa test.com? Kung accurate daw sa gusto. Wala ba na gano'n? Gusto nga lang po, nakakadot lang sa 98. Pinakamukulog na po. 98. Sa mga veteran na ngayon. Haliwan mo. Sige, Haliwan mo na human Hello. emotion. Ano yung royalty? Bago mo mali ako. Royalty ho? Oo, magiging ka na. Okay? Kapag may human emotion na kalon, ginadot lang Okay. hanggang 96. Actually, so, world champion, nagkakaroon sa 88.5. Pero sa mga dilaw ko pa 98. Di ka na dilaw. So, Wala pong masala. halos madali na. Haranina. Ano? Seashore? Seashore? Ang grand natin ay kilo, 2,800 sa real life, tapos 3,200 pesos na
May nagkakawat na 300 na arayo na 2,800 ha. 300,000. 300, mako, 300 kilo. 300 lang. Sabi ko, tapos, naggamit dito, ang accuracy niya, 99. Hindi siya nagdaya. Ano ba? Pati email niya. Papangin! Oo. Bailing lang. Bailing lang para sa buwan. Alatao. Actually, dumaya ang mga mubo na yan. Pag once na aliyan mo ka ng ano, dahil naman Susunod mo ay bulabanda. social yung feeling ko. Ngayon ako kumakain. Binala ko sa bagong hero mo sa Paano naman yung ano, tama. Makupitin na performance, pero range na magic damage, pero physical, magic damage pa rin. Alam mo ba ito na So, So, ang ulti niya, baka hindi siya criteria, hindi siya, untargetable, Maray pa nga. tapos nag-effect, Ano ba yun itong pinupuna ko puta ka. dawa, mahalo ng oras na magkawat yun. Puta ka talaga, may nag-abang na hayop mo na. Bombar! Ang niya lang, wala kabigit yan ka na. Ano yung may patagwala, may sana Pero pag wala kabigit yan ka na, mahal Jesus! Bawang ka mo natatago! Iyong, iyong. Ay, do. Ako sa tre. Ako na to, tuwan. Ay. Yan ang mga sige na. Yup. Bumasa. Parang ito dyan lang yun. Ano? Ano? Dinikala daw ako mo. Ano, so ano ba? Ano? At yung dito na huling araw-araw sa dinikala sa mag-isa. Dapat business ko tako. Ikaw na rin nakatagot. Hindi man ako kayo. Ikaw na rin. Nagkulig mo sa nakatagot. Huwag ka magsundo. Ha? Puta ka talaga dyan, Day. Layo ka dyan, Day. Meron pa. Yung black pa, pero dahil naman. Pag pinakawag ka, Wala man na yun ako. kasi ako na yan. Hindi katawad siya sa ano. Tuwan. Marit ako. May tamagamat. Yes, Siyo, tulo! Tulo! Nagsuroon ka siya, tulo! Ayun na, nakaulukon. Huwag ba lang? Sus! Ako na mag-rep. nagagaram ka sa budget mo. Kasi kita! Dave! Kasi kita! Napapos na kayo para ito. Wala na pa sila. Ano nang Julio! Julio, Lugatuan! 31 na ako. Happy kita na. Kaya Julio, kita sa Julio. Ready kita. Ano po ba? Oh, shit. Yes! Naruto ka ng bigay, pinagday. Buwan sa ka. Masikat-sikat ako, Dave. Hindi pala mo
Kalaban na pala nito, natali mo kita. Paano ka nakapagod? Diba? Salamat sa may kapit ka naman. Ano, Jay? Ano? Meron pa yung nagawa. Ayos ka na, Jay. Sisi itong Giyuta. Meron sa gate. Ano? Isang Nakita sa ako. Paano ito mapupunod eh? Ito na dahil ano mo din mo. Kaya palis ito na. Alis, pagbubuo. Lahat, Jay. Lahat, nakulo pa. Putang di ko na ikaw. Huy! Ulo na lang pala ako. Uy, puta ka! Puta ka, hayop ka! Sorry pa din. Hindi kita pa. Ano ka mag-ibaw pa rin sa mga iwan mga bibig. Yun naman yun. Isu! Pero sa tangayo! Wala! Alam mo yun. Isu! Likod! Di kaya na ulod. Ha? Sabi kita, matago kita sa bilis. Hindi ako mag-glitch ka. Hindi ka naman dyan. Ano ba dyan sa bakin? Putang na ito. Mayo. Hindi kita patay. Hindi ako, hayop na ako. Hindi ako pagkalaban. Waterloo. Yung sa likod mo pa. Sa likod ba? Likod. Puta ka. Ay, likod na lahat.
Wait, wait, wait. Yan, water boy. Dito ka, dito ka. Beside, beside, beside. Beside. Boy, gusto nyo. Bari na. Bisa ko, boy. Putang ina talaga. Ito mo na yung kalahalo. Sino, ano day? Ano day? Nag-grilling ka? Ha? Ito! Nasikada na kung ano. Ay, may sige na. Ah, sige na. Halipin na ako. Dali ka, dali ka. Bakit? Bakit water? Sabi mo sa mo, sobrang mo maganda sa mo. Mura din yung na mo. Ito, dahil ito, huwag ka nagsisimple. Ito, hindi ka na mo. Hindi ka na mo. Naman sila na ano? Ano na yun? Bridge, bridge, bridge. Putang ina eh, makulit. Sabi ko, ito yung pag-tulitid ba lang?
naran ni. Imit ko ini. Ibang ko ini mga revolver. Alam mo, kaya ako nag-site. Hindi ko. Jai, hindi ko ito. Puta ko buso. Bisisay ka rin na dyan, sige! Ganda ni! Ganda ka! Ano ba? Subos. Boy! Bakit po? Ako nag-crispy. Kayo. Tapos ikaw. Utang man na mura na. Ikaw mo din sa nag-business ka. Mura na. Kaya makaglit. Hirap ka, tawag din. Ang galing. Ang black si Jay, mura rin. Iko! Putang mura ka nga yun. Mura mo lang. Mura ka din, lalakaan. Ako nagito dyan man. Hindi na mo. Black Widow B, mag-ibo ka, apel kita. Black Widow B, ha? Apel kita. Lubi ka sana. Lubi na. Kuliyo ni ito. Hindi yung tagot eh, Ben. Tara. Apel ay, kitangahit ka. Ngayon, ito ang kulang na sarap. Kita na silang dua. Matiba. Ayun, reset ka na. Ano? Yung mga libre na urubos tulo. Libre na urubos. Limited ito. Walang ligoy, kamutin mo na. Oo. Eko, libre pa ini. Ni? Nakarang ako si Jay. Inawaran ako si Jay. Sino ko ba siyang kumakaan? Narong, It's your vlog. narong mo.
kayo. Shit. Shoot, wala. Lena, pati ka. Lena, pati ka. Isa na, dito na, Kate. You have over Opo! Ano, malakas ako. Uy, gara. Gara. Hindi ka lang tao. Lumawa ko lang kayo. Lupo kayo. Yes, ipita lang mo. Ibe, ipita lang mo. Ipita lang mo orang lagi pati ibe. Alam ka na, babe. Yan kapagaw, yan ka. Oy, hindi ka? Tinakbo ko. 89? Neto rin yung ano, Oriwan, Tasmin. Diba, yun ang Here begin! Maski po bumabol ko nga eh. Letter may right. Okay lang nila pero magagawa. Ayun. Sabi na. Iyo! Ano ba yan? Hindi ko makasunod na Ay, parang sabaw. Ikaw. No. Not now. Hindi na yan, nabalot now.
Hindi na ako turoon. Ako dyan. I-feed ko yung Hindi ko na. Buko lang, 2v1. Bubo! boom. Ipilit mo. Tsaka na. Saro! Ay! Hindi ako. Yan, nagano ko sa baba ko na. Hindi mo tayo pwede ka sabihin kasi na. Well, Bubo! Ooh! Islam. Bubulakot ka. Sarumbala. Woo! Pipipistol ka sa Lanoy. Bobo ka. Hey, Leo. Hindi saksakan. Sugaan, saka. Yung mga palpal, hindi ka na sa akin today. Ilaw, tinuturo kita. Nice one. Sige.
Uy! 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 Oh! Uy! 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 Bakit maglalagay ako pa? Uy! Joke lang. Wala lang kayo. Hindi mo. Di ba nagbuhay? Dahil, kailangan sa ano? Uy! Alam ko lang ano? Kailangan. Sa nakarawan. Bubukta! Sayang! Bilang yun. Yung malaki, yung malaki. Ano ito? PBS? Yung ginagaling ko. Ha? Yung bill. Yung ano, body na po yung step. Ito nilaran mo na ito. Wala kayo? Hindi mo alam na kayo? Isa day. Yung nilaran. Parin mo pag ito sa Lanbaji. Ano mo ba ito sa Ito ay ah, bako. Dalawa lang. Pati 091. Pero ang puso. Wala mo siya kung sino ko. Ayun, girl. Ano din ito? Hindi na ako. Bro, sino ang sino ko?
Hindi ako sudan. Okay. Okay. So ano mo, pwede ba sinapin mo pa? Hindi na mo ito kayo step. Hindi na mo ito. Kalungod mo sila dati. Pag di na naman sa'yo sabi mo. Kami naman, para tapos na. O yung pakuta. Sa pakuta mo. Kanina ko ni. Ano sa ano? AKA. Ano sa AKA? Kung maadala ko pa yung marayat eh. Gigili. Pero ngayon, take pang mga diba? Ito ka na, ito pa rin. Lagot na. Sinagulo ba? Lagot na! Sino? Si ano eh. Sa'yo makakulas mo. Sa'yo makakulas mo. Ano yun? Sa mga bara ng libo ko is may green. Wala ang mga bara. May pangkulas mo kami. Dapat ay bisa na. O, kanino kita ko? Napayong. Kasi nakalabo. Lagot na! Timba din? Ito, gawin ito. Woohoo! Lagi pa yung isa ko. No, ayos ang traffic room. Parang request kaya. Kami na iti.
Yung sa Rocket Indo, orange ko. Uto na, uto! Ano yun, mag-wait po tayo ng announcement. Yung ba, di ka nag-announcement kaya with Philippine, alam na sila nag-announcement na tayo. So, tayo pa magpapawas sa Philippine, ano sa Philippine. Hindi ako nag-ulit. Ano? Hindi ba? Ano pa yung sa pag-support, hindi dapat sa'yo mo. Kasi kung ano yung palang bago. Ano yung ba din? Kemarin nag-boy ako ng mga katawan na tipis sa libre. Pero kaya nag-api ko nun. Hindi ako nakain pa nahiling ako nag-gano'n. Okay. Tambaw, thank you. Nakadram magpaano. Mag-api ko. Kaya ako nag-date ako nasa tahaw.
Kaya po si Robin na Ayaw paggamit sa kanya. Pero ako try ko. Try ko din. Yan. Kayong color. Pagtakta ka. Napayo na ito. Oh. Nakot ako. Sige lang po sa panarak ka. Pulo na lang mo doon. Masindan ito. Ano ba sa'yo? Kaya, wala. Ako maganda mo. Ay! Panagot pa ako. Scammer. Yung
Sa Jerry Beat pa, ang itong pa yun, parang pangarami yan.
Ano? Inano mo to, ano? Binalo mo? Ha? Hindi mo nagala? Ano mo?
pa. Wala lang. Bot. Giling ka na. Paano mo? Reflect. May bot kang pagagamit yan. Kaya ito, apigin kaya. Iyo. Ay, Tapos ko pala. Balik. Ako sa tinaas ko. Hindi. ay.
Ganang pagkakas. Baka maduling ka dyan, nililingon ko. Foresight lang. Balik ka dyan nung ano. Kaya, suspicious ako. Dumaan. Ay, nahilig ko din yan kagisip. Nagkukubot ng kalaban ng Pilipino. Hindi, mas ka. Hindi dyan. Dali na. Tayo, itong oras mo. Ano? Wala ka. Hindi masira. Dayaw na nga wag. Dayaw na nga wag. Sige na, sige na, sige na. Sige na. Ano ang kita kaangkot sa bus ride? Kaya mo, iba na. Kaya, willing ko sa team. Nakakapatid na. Paano? 10% talaga yun. Grabe, hindi ba? Kung hinigigil ko niya, hindi. Siguro may sinasabi. Hindi, nangambos ako. Natatok ka nga, niligan yan, pero brain dead na. Ay naman, niligan na plastic na sa ano ko. Binuli ka na 18, no? Wala kabot na 20. Gumuta ka na guta. Sige, sarap ata. Sarap pa, sarap pa. Last. Hindi magatong-gatong sa sabi. Niligan, 4.60 na 20. Ano ang matatigil? Ginakaw tayo mo? Offline yan. Hindi na makikita. Demonyo. Kita mo nag-araw mo. Ano, di ba?
Rubik stay total complete. Wala ko na ayaw mo yan. Total complete ko yan. Kung ikaw na yan. Tidak pernah berkuliah. Tidak pernah berkuliah. Yuk, dia yang bergejer yang kami. Inisip ko naman ako. King save kasi natin mga Oo. Oo.
Nagulong ko ng sinulog ko. Hindi ka muna siwan sa service. Kaya yung tinanong. Kaya yung mag-out yan. Thank you. O pagkat nasa lako. You fool! Oh my God. One move. Yung tulog. Sirap laga. Okay. Sabi ko na yung nanuling ma. Aron mo, balik ka din mo kaya ano mo. Balik ko din mo yung cellphone mo. Nanday mo na mo. Ito pa malala. Hindi ka lang, malibo. Mabigano mo. Ang malatamad ka siya. Susulat sa dito, pugol ko na. Matatuwa. Araw mo, ginagawa ko yung sobrang accurate. Pag ang oras niya, 15 seconds each. Ano naman? Siya naman ito ng kanya.
sagot ng ano. Nasagot niya. Hello, pinalitura na. Grass. Ay, Bishop, kaya man. Sos putang mata ko ito. Matabason. Ah! Oh! Hello, aus lamang ang oras ng kakaisip. Balik na, balik na. Maganda ka sa computer brain niya.
Hello, dito with what dapat walayin with lying. Oh my God. Dapat with lying. Ano flow ka ginawa sa mo? Agaw. Hindi ako na-agree. Hindi ako na-agree. Gatul-gatul. Hindi mo i-picture ko. Hello. Ang barbecue. Oh, nasa to. Lapak ng puta. Nagtalo na. Degree din na. Dok na naman. May viewer na may ano pa. Sarabay-sabay na. Oh.
ayun siya, aga, magbugot ka, di ba? Oh, finish. Take your time. Hindi ba, tigil na robo, di ba, sunod na yung robo? Just waiting on the air. Yes. Ayun, so pagod ako nagkagawad yung ano day so garo ayun kung nato na ako din para sa na daw kami kulapos na pala kung ako so garo nag-ano nagbabalo ko sa biro nakagaling sa pa parang pakan talaga natin kaya nga ito good na ba maalo na ako sa akin dito ba masuk ke pintu dengan ini kerjaan grup jangan mereka kerja mereka naik sebetulnya ini sebetulnya masuk dalam segi ada ini pak sama kita yang di itu pero tahu parado sa ini belum masuk ibu-ibu apa jadi sa boka na luki pero na ako tapos ang galing na ano ang dati siguro mo ba para po na dati ito na yung mapakal mo kainin ito ano yung Laro na baga? Pakalpunan na doon. Dos.
Shoot na rin yun, no, maray. Classic na lang. Lagi na lang. Hey, ano, slow. Pati may ano yun, fatal bad. Wala iras yung pagka. Very good. Now, biglaan ng daw. Yan, puso ka pa. Hindi taga-tagaan pa kayo mainit kung bawat tayo. Taga-tagaan.
Pero wala ako punta na ba ng gusto nila? Uy! Go! Sabi ko, ito pang ano, pamilya mo. Balik ka din, no? Patikisi ang anak ng huli. Pero yung may reject na. You are still. Ay. Hindi man na ano, Kumipit ka na tulo. Then, ano po? Kumipit ka. You can check that asshole. Okay, kata na. Kaya. Hadidi. Ganito po siya si As.
record. Oo! Ito tinapok mo nga yun ka. Patay sa painin! Sige, okay. Lupa na yan. Iyapo. Salamat mo sa oil. Very good timing. Bakal ka sa mag-tip. Gubot na sa bata. No. Sige. Go. Hindi na naman na-damage yan. Ito sa akin, kung kadulag, bakala ko lang. Lalo na yan. Ako pag na-complan mo, kung ang nai, o tigilan nga ba ng gasolina, naligaw ko ng mga diamond. Ano siya sa ako, yan pa, o yun. No. No. Hindi ko na ayos ka mag-hero. Jesus! Talaga na. Sige, pumayag ka. Ang ayos mo yan, no? Ulti ka. Kaya manapol sila yun, kaya parang sinokit. Yes, na lang. Utang warlock din natin. Sinalo ba? Eh di mo pala. Kaya sinalo, ang word niya ito. Dahil man ito makapil. Tapos English ang dati. Hindi ko na. Nabubuo ka na. Hindi. Pero kung dahulong ang nagkakaroon, kaya Nag-expect ko no? So, armor. Yung ano. Pag di ka na kayo so, ano mo. Sana. Dito lang. Okay. Oh, man! Ganda na. Grabe pa, manaalaman ng mga araw-araw ka. Okay. Puta, may refresher na. Kung nga, training. Luglaw ka. Ulo mo iso, ani. Hey, puta. Rapasol. Nalaglag pala Ano mo si Sir yun? na lalo. Ay, puta sa duwang ano, duwang golim. Kabataan na to. Golim. Golim. Hindi ko yung natin ito. Simulat sa sila. Rapper.
Pwede po. Wala po po hindi. Boom! Ay, galing! Ma'am, makapasunod-sunod na sana. Tingin na ikaw. Sa ano ka na? Ay! Wala ko sa pag-upodal play. Wala ka na tayo nito. Pagkarat. Kapulo mo na. Kadanaan. Ayan lang. Sige, kadanaan. Hindi, manapit ko ha. Eh, pwede ka man magana. Magana ka doon. Sabihin. Hindi ko lang ko lang sa ay. Hindi man ang iman ha. Nauta. Parang ginamit niya man at mga lang. Nagkasta na mo sa pag-appreciate. Nadak po. Gano po snake. Ano? Motor. Motor. Bukan na rin. Kaya mga fruta. Dapat yan tayo ni mga estano. Ito ang bibili. No, yung buka. Bukang nakastampa ko ka. Ethereal lang nga eh. Ano nga ethereal ako doon? May ethereal sa kalaban? Wala. Isa. Teka, kapal mo! What the fuck? Nataon. Kaya na mo alam tayo, pero thank you. Ada ba iba? Iba? Bagya? Para na ano? Bilang. 1
Kadensuhan ko. Lagi ka masala diti. Kuya na. Oh, ya dute. Kuya. Dinisarm ka. Hindi na niya de ka ng dulaga. Pre. Kunin sa doong makantang iyon. Madalag na iyo. Kadang nalolo ko. Yan o. Buli ka ni Tegi. Ang galing. Kaya ka ko pa. Kaya ko ano. So, sa timing mo lang live na public, grabe naman, automatic nga nga na pangani. Skill. Sa dati yung buli-buli. Pinakinabangan ang tungkol. Pinakinabangan na sa nasa deliver. BCP ka. Ano daw ba? Una lamang. Ang ilo, pili makatipay. Mga itulo. Kaya naman naman di ba? Para siyempre lesser version. Ano yan? Darang ito na puta. Ay, Barkan! Silipan. Ganun ka na ba? Wala na. Hindi ba? Hiling, wala na. Surya. Timber mo. Diba, di ba sa bang makuna? Wala sa ano? Wala mo. Isis na yung karanagarangay. Ano? Tutulan sa ano? Tutulan sa ano? Bayong, pakayong pa rin. Di ba nagagalun mo ang bayong?